JDS June the Gammon Show, the June the Gammon Show, the June the Gammon Show, June the Gammon Show, the June the Gammon Show, the June the Gammon Show, June the Gammon Show, the June the Gammon Show, the June the Gammon Show, June the Gammon Show, the June the Gammon Show, the June the Gammon Show, DJDS June the Gammon Show, the June the Gammon Show, the June the Gammon Show, June the Gammon Show, the June the Gammon Show, the June the Gammon Show, June the Gammon Show, the June the Gammon Show, the June the Gammon Show, June the Gammon Show, the June the Gammon Show, the June the Gammon Show. This is June, born in July, aka Visayan Gamay. Welcome to my channel, where you are the star. You are the star. This is June, born in July, aka Visayan Gamay. If you are new to my channel, please don't forget to subscribe and press the subscribe button. Of course, huwag pong kalimutan i-press ang bell button para po ma-notify kayo kapag nag-upload tayong video. And pakilike na rin po and share. Please don't forget to subscribe to my YouTube channel, The June the Gammon Show, by pressing the subscribe button, and of course by pressing the bell button for you to be notified on my new videos. And please don't forget to hit the like and share button. Daghang salamat mga kaigsuon. Ito na gabing hinihintay, mga tagahanga ko'y nagdatingan lahat. Nananabik kong marinig inyong palakpak. Mayroong ka ba sa aking dibdib? Pinapawisan pa ng tila malagi. Ito ang dinananas ko sa tuwing palabas. Magandang gabi sa inyong lahat. Ako'y nangagalak at kayo'y nagsidalo sa gabi ng palabas ko. Magandang gabi sa inyong lahat. Ako'y nagagalak at tayo'y nagkaliig kahit konting sandali. Good evening, ladies and gentlemen, and welcome to my show. And my name is June, born in July, aka Visayan Gamay. Sa harap ninyo ay walang lungkot. Suliranin ko ay bigla rin nalilimot. Ngiti ninyo'y mabisang ang gamot. Sa indak nitong musikang inaalay, nararamdaman ko pintig ng iyong buhay. Bumibilis, nag-iisang kulay. Magandang gabi sa inyong lahat.
Ako'y nagagalak at kayo'y nagsidalo sa gabi ng palabas ko. Magandang gabi sa inyong lahat. Ako'y nagagalak at kayo'y nagkaniig kahit konting sandali. Pag nagdilim na ang ilaw, hinahanap pa rin kayo. Kundi dahil sa inyong lahat, ako'y wala rito. Once again, good evening everyone and welcome to Kantasiyahan. Ito nga gabing hinihintay, sana'y di magwakas, sandaling nagniningning. Alay sa lahat ng dumating, magandang gabi. Maraming salamat sa inyong lahat, hanggang sa muling pagsasama. Ayan, good evening once again mga ka-love stars and welcome po sa ating programa for tonight. At syempre po tayo magsasama-sama sa loob ng 3 oras. Dito lamang yan sa ating programang Kantasiyahan, showcasing Visayan music. Once again, isang mainit na pagbati mula po sa The June Degamon Show, Visayan Gamayan, of course, Love for Downs, advocating for children with Down syndrome in the Philippines. Kaya kung saan mang dako ng mundo, kayo ay nandyan. Anumang oras, isang mainit na pagbati mula po sa The June Degamon Show and Love for Downs, advocating for children with Down syndrome in the Philippines. For every second your skin felt dry. What happened? Ayan. Purihin natin ng buong saya sa bagong awit at mag-umpisa. Purihin nating sama-sama siya, tayong lahat sabayan na sa pag-indak. Huwag mong isipin na di mo kaya yan, ang iyong nadarama ay pagbigyan. Huwag mong pigilin ang paglalagyan. Narito na, panibagong paghataw pa, walang ibang maaalayan, awit pampuri, pasalamat man. Mag-awitan, magsayawan, buong kasiyahan. Sayawe ang sayaw sa gabi't araw, magbitaw galaw, pagsambang sigaw. Sayawe ang sayaw sa gabi't araw, magbitaw galaw, pagsambang sigaw. Sayawe, sayawe, woo! Sayawi ang inyong naririnig, pasasalamat ang binabanggit. Sayawi ang lahat na nanabik, sa pagtunog bumigay na sa pagyugyog. Buong bansa, buong tuwa, purihin si Yahweh ang Panginoon. Alleluia, sama-sama gising na't bangon. Sayawe ang sayaw sa gabi't araw, magbitaw galaw, pagsambang sigaw. Sayawe ang sayaw sa gabi't araw, magbitaw galaw,
pagsambang sigaw sa Yahweh ang sayaw sa gabit araw. Magbitaw galaw, pagsambang sigaw sa Yahweh ang sayaw sa gabit araw. Magbitaw galaw, pagsambang sigaw. Buong bansa, buong tuwa, purihin si Yahweh ang Panginoon. Alleluia, sama-sama gising na't bangon sa Yahweh. Magandang gabi once again sa inyong lahat and welcome po sa ating programa ang Kantasiyahan, showcasing Visayan music for tonight. Kaya sa lahat po ng ating mga kabisayaan dyan, at syempre pa, welcome na welcome po ang lahat. Mapa-Tagalog man, mapa-Ilocano man, mapa-Ilonggo man, mapa-Taga-Baguio man, mapa mga Bisaya from Visayas region and from Mindanao regions. Ayan, welcome, welcome po. Ang sayaw sa gabit araw, magbitaw galaw, pagsambang sigaw sa Yahweh ang sayaw sa gabit araw, magbitaw galaw, pagsambang sigaw. Ang sayaw sa gabit araw, magbitaw galaw, pagsambang sigaw sa Yahweh ang sayaw sa gabit araw, magbitaw galaw, pagsambang sigaw sa Yahweh ang sayaw sa gabit araw, magbitaw galaw, pagsambang sigaw sa Yahweh ang sayaw sa gabit araw, magbitaw galaw, pagsambang sigaw. Welcome, welcome, welcome po mga ka-love stars. At syempre pa, ang sarap po mag-umpisa ng ating programa kapag po may basbas ng Panginoon. Kaya po, ayan po ang awiting sa Yahweh ang sayaw. And welcome, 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 welcome po sa inyong lahat mga ka-love stars. My name is June, born in July, aka Visayan Gamay. At welcome po sa ating programa for tonight. Pinamagatan pong Kantasiyahan Visayan Music Showcase. Ayan, later on po mga ka-love stars, maririnig niyo po ang Visayan music na syempre pa, ayan, namimiss po natin. Dahil 100% nananalaytay sa ating dugo ay talaga namang dugong Bisaya, and I'm proud being Visaya. Ayan. And I originally came from the summer capital of Davao Province, but I was born in Davao City. Ayan. Born and raised in the Davao Province. Ayan. Kumusta po lahat? Kumusta po mga kababayan? Kumusta po ang buhay-buhay natin? Ayan, kagabi lang magkasama tayo at ngayon na naman magsasama-sama tayong muli sa isa na namang gabing puno ng kantahan, puno ng kasiyahan, showcasing Visayan music. At syempre pa, hindi po mawawala ang atin pong Batian Blues. At syempre, uunahin kong batiin ang pinakauna sa roll call natin. First honor for tonight, ang kaibigan natin from London, Jenny Ferrer. Maayong gabi, idol. Maayong gabi, guwaps. Ayan ang ating kaibigang napaka-supportive. At syempre pa, beauty inside out, Jenny Ferrer. And of course, Edward Lau. Pagka ninduta, idol. Edward Lau. Idol, idol, idol. Magandang gabi sa iyo and welcome, welcome sa ating programa for tonight. And welcome, syempre pa sa Kantasiyahan, showcasing Visayan music. Ayan, idol, I hope, ayan, antabayanan mo ang mga awitin natin in a short while. And syempre pa, idol, maraming salamat ha sa iyong pagsuporta. Syempre pagparito upang marinig ang mga awiting iaalay ni The June Degamon Show sa iyo at sa lahat. At syempre pa, palaging nakaantabay po sa atin ang atin pong napakamahal, pinakamahal at napaka-supportive po nating Mami. Walang iba kundi po si Mami Fe Arreglado. Lovely evening, June, and lovely evening po, Mami Fe. At kay Kuya, sa lahat po ng iyong kapamilya. At syempre ba, mawawala ba ang mga kaibigan natin from YouTube?
Andis Talines. Ayan, Andis Talines. Welcome, welcome. Tusok host, taga Bohol ka-host. Ay, Andis Talines, ang aking papa ay from Ubay, Bohol. Yes, mayroon akong dugong Bulanon. And of course, to my beautiful wife, Love for Downs. She is moderating right now. Andis Talines, naadaghan sa Bohol mga Degamon. Yes, originally my father was from Ubay, Bohol. Actually, it's not Degamon it's DI yan. Nagkamali lang birth certificate ko. DI talaga ang Degamon namin. At syempre pa, daghan taga Bohol na sa Davao. Yes, that's correct. Maraming salamat Andis Talines ha. At syempre pa sa ating pinaka-supportive, pinaka-maganda Inside Out, Beth Lily Music and Vlog, the ever supportive. Nako, talagang ang saya ng kanyang channel kanina. Beth Lily Music and Vlog, maraming salamat sa iyo and thank you sa pagparito ganda. And syempre pa, sana'y magdala kayo ng mga kaibigan para mas masaya kapag mas marami tayo, 'di ba? Mas marami, mas masaya at mas bibo. Oo, 'di ba? 'Di ba? Tuloy-tuloy po tayo mga Kalab Stars ha. At syempre pa gusto kong batiin ang lahat. Mapa taga London man, taga Europe man. At syempre pa lahat na nasa sa iba't ibang bansa, especially yung ating mga kababayang Pilipino. 'Di ba? Oo, kumusta? Talaga naman. Oo. Siyempre maraming salamat talaga sa inyo ha. Kauumpisa lang po natin at siyempre pa nandyan na kayo. Yan ang pinakamaganda, 'di ba? Ayan. Good evening po sa inyong lahat. Ayan po mga Kalab Stars. Here's daghan ka ayong mulok daw ug makatawa. Kung magtagalog mi perti daong gahia. Dili mi parihan ninyo hilig nga mo chismis. Mas maayo pud mi ninyo nga mo in English. Api siguro ninyo wa mi mga grado. Diya mo nasayop kami mga edukado. Kinsa man ang inyong pinaka maayo. Inyo ang Bisaya mo makan ang presidente. Ug kung sports ang atong istoryahan. Sa basketball si Fajardo ang number 1. Sa tanan way makalupig sa naagian. Pinakasikat pinakadato si Pacman. Sige lang mo ingon namong dila gahe. Suya lang mo amo a pinakagahe. Among raso ba pinakagahe. Pero kasing-kasing namo hamok di gahe. Bisaya ko, irespeto ko. Nga Bisaya ko, I'm proud nga Bisaya ko. Buutan ko, Bisaya ko. Irespeto ko, I'm proud nga Bisaya ko. Mga buutan og inyong masaligan. Sa Uzames, Bohol, Cagayan og Jansan. Lady sama Dipolog, Masbati og Iligan. Daghan kaayo mga sexy, mga gwapa. Mestiza Morena og mga chinita. Dumaguete, Cebu, Davao, San Carlos, Zamboanga. Mapangita ka kung imo nang maila-ila. Kung gusto ka maminaw og mayong mo kanta. Daghan kaayo lapin na mga Cebuana. Maayo mo saya budots og uuban pa. Perting kusuga mo kiay og muzumba. Bisaya ko, irespeto ko. Nga Bisaya ko, I'm proud nga Bisaya ko. Buutan ko, Bisaya ko. Irespeto ko, I'm proud nga Bisaya ko. Kumusta mga kaigsuunan sa mga Bisaya nga naadiha? Welcome po sa ating balay. Ang balay sa Putsukan. Joke lang. Welcome po sa bahay ni The June Degamon Show. Siyempre, puno po tayo ng kasiyahan for tonight dahil marami po tayong hinandang awitin para po sa inyong lahat mga Kalab Stars. Diba? Oo, kumusta po ang mga buhay-buhay dyan?
At syempre, upcoming ng elections. Naku! Bisaya ko, irespeto ko. Nga Bisaya ko, I'm proud nga Bisaya ko. Buutan ko, Bisaya ko. Irespeto ko, I'm proud nga Bisaya ko. Okay, once again mga kaigsuunan, magandang gabi po sa inyong lahat and welcome po sa ating programa for tonight. Halo-halo po tayo ha, pasensya na. At kung gusto nyo magpa-translate, ayan, nandyan po si Beth Lily Mero. Beth Lily Music and Vlog ang magta-translate po. Kapag kakantahin ko Bisaya, ay ang magta-translate po si Beth Lily Mero. Ayan. Kaya pala sabi ko, bakit may merong tawag nito? Ayan. Anyway, it's okay. It's okay. Okay. Oo. Tuloy-tuloy po tayo mga ka-Love Stars ha, sa atin pong programa for tonight. Para naman tuloy-tuloy din po ang, siyempre, ang kasiyahan ha. At ako'y mag-inform sa inyo na halo-halo pong kakantahin natin. Bisaya, Tagalog, at siyempre pa English. Dahil po, ang programa natin tonight is Kantasiyahan. We will be showcasing Visayan music. Kaya ayan, tayo nagpapaalam na in advance para hindi kayo mag-wonder nga namang Bisaya na iyang kanta. Okay, Bisaya man ko. Diba? Okay. So, dahil dyan, ito po'y para po sa inyo ha. Sa inyong lahat. Sa inyo pong lahat. Dahil syempre, we will be celebrating Christmas. How many more days to go before we celebrate Christmas? Diba? How many more days to go? Can you work out how many more days before Christmas? Ano na ba ngayon? 21st, diba? Oo. So 35 days ba? Tama ba ako? 35 days before Christmas. Naku, malapit na no? Oo, ang lapit na. Nakapaghanda na ba kayo sa inyong mga regalo? Aantayin ko yan ha. Joke lang. Ang importante mga kaibigan, kahit wala po tayong regalo, ang importante ay nagmamahalan tayo, ang importante ay nasa mabuting kalagayan tayo, we are healthy, strong, at ang pakikitungo natin sa ating kapwa-tao, di ba? Yun ang pinaka-importante at ang importante hindi tayo nakakalimot sa Panginoong Diyos, sa pagpapasalamat natin sa lahat ng mga biyayang ipinagkaloob niya sa atin. Yan ang pinaka-importante, di ba? Oo, health is wealth, di ba? Anihin mo naman yung sobrang dami mong regalo at sakitin ka naman. Or anihin mo naman yung sobrang dami mong pera at sakitin ka naman, di ba? Kaya nga sabi, health is wealth. Kaya po mga ka-Love Stars, ayan, ingatan po natin ang ating mga sarili. Ayan, especially po sa ating mga kababayang OFWs who've been working so hard, toiling so hard to send money for their family back home. Ayan, you have to always think about yourself. Look after yourself all the time. Ayan. Siyempre, pahinga. Pagkain ng maayos. Ayan. At siyempre, mental health as well, ang pinaka-importante. Kaya kung may pagkakataong pwedeng magliwaliw, maglagalag, at syempre pa mag-tour at sumama sa mga patrip, ayan, sumama na kayo habang able pa. Dahil kapag hindi na able, nako, disabled na. Paano na kayo makagala, di ba? Oy, babatiin ko muna yung mga pumasok ha, na hindi ko pa po nabati kanina. Ayan, syempre, kasi may mga nakikita tayo. May mga nakitaan tayo ba ng mga bag-o ba, ng mga gwapa. Ayan, katulad ng ating kaibigang si Philcan Journey, na talaga namang very supportive. Whenever she gets time, she makes sure to support us. Philcan Journey, Guaps, daghan jud kayong salamat, Guaps. Pwede po ka mukatkat diri, Guaps. Syempre, share ng iyong talento na napakagaling ngayon. Magaling nating kaibigan si Philcan Journey. She is based in Canada. Ayan, Canada. Syempre pa si Beth Lily Mero, based in Oman. Oman. Oh, woman. Oh, man. Ayan. Andis Talines. Taga saan ka ba? Ano ba ito? Andis is babae, lalaki. Ayan. Si Andis Talines. Ayan. Andis Talines. Ayan. Taga saan ka ngayon, Migs? Diba?
Kalingaw, Juan Amira. Kinsa man po ni si Kalingaw, Juan Amira. Basig si Beth Lily po ni. Anyway guys, tuloy-tuloy po tayo sa atin pong programa for tonight. At sa mga kapapasok lamang, welcome po. Ang bahay ni The June Degamon Show is welcome po para sa inyong lahat ha. At syempre pa, babatiin din po natin yung mga nag-like at nag-heart-heart dyan. Katulad ni Ate Gloria Fatima de Guzman. Ayan, patuloy pong sumusuporta sa atin. At syempre pa, nandyan din si Kuya Norberto Relador Mandin. Si Kuya Yui, ayan. Mila Elma, Olive Gloria Bautista, maraming salamat. Ay, Mila Elma, at si Kuya Yui at si Ate Gloria, at pati na rin si Mami Fe. Welcome po sa inyong lahat ha. Uy, yung mga YouTubers dyan ha, baka pwede nyo naman ding pansinin yung aking Bisayang gamay. Oo. Ay, meron talang nanonood doon. Oo, may nanood nga. Totoo. Ay hindi, dali lang. Tingnan natin ha. Yung ating Bisayang gamay dahil na-out of place yung Bisayang gamay palagi eh. Oo, sinasali ko na lang kasi baka magtampo yung Bisayang gamay channel natin. Oo, kaya tinauhan natin tonight. Uy, baka pwede nyong pansinin naman. Bigyan nyo ng isang tab. Ng isang tab kahit hindi na kayo manood. Basta nakatutok lang. Dagdag na rin sa kanyang watch hours, 'di ba? O ulitin ko ha. Baka pwede niyo namang panoorin din 'yon or may nakatutok na isang tab yung Bisayang gamay. Ilapag ko nga para naman may tao, 'di ba? Hi Cristel Quaresma. Hi Cristel Quaresma. Welcome. Dayon. Andy Stalinis. Taga UK da ay kasus Ginoo na napud tay dugang nga amigo or amiga. Usab na babae, lalaki dali. Tanawon sa nako ha. Andy Stalines, ayan, maraming salamat. Tingnan natin. Mamaya Andy Stalines, wag kang umalis, wag kang unsa man nang umalis. Wag kang basta please stay. Aya. Ito po mga Kalab Stars ang para po sa inyong lahat. Para po tuloy-tuloy ang ating kasiyahan. Ha? Ito po, para po sa inyo, mga Kalab Stars, Christmas song sa ating lahat. Ayan. Ito po. Here we go. Hilo man. Ayan. Kadugay ba? Pasensya na sa mga Tagalog ha. Halo-halo pong kanta natin ngayon. Saksak Sinagol. Sa tuig nga 2020, COVID-19 mi atake. Gi-lockdown sa presidente. Nagstay home na lang me perme. First time to. Kada adlaw ang holiday, mga mister walay duty. Buntag odto gabi ligid-ligid na lang ka skatre. Mga mister pagkaswerte, sige lang og kumbate. Si Mrs. in town di na makapalag, di na lang siya magpante. Oy! Milabay ang mga bulan, COVID-19 ang hinungdan. Problema na dugangan, akong misis dako na og tiyan. Mga mister pagkaswerte, sige lang og kumbate. Si Mrs. in town di na makapalag, di na lang siya magpante. Ay! Miabot
og siyam kabulan nanganak siya o babaye. Kay tinaw naman lagi, wad na sad siya magpante. Guys, sorry about this song. Tibakra ba ang iyang pante? Paglili ko wa na'y pante. Gikawat pod ni kumpare. Guys, I'm really sorry about the song, yeah. It's my first time to sing that song. There was never a rehearsal, yeah. So it was a random song, but then it made me laugh. I hope you too. Anyway, maraming salamat po sa inyong lahat. At syempre, dahil Christmas po, paparating na po ang Christmas. Sabi ko nga kanina, di bali nang wala po tayong regalo, basta ang importante ay magkakasama po natin ang ating mga pamilya. Meron po tayong magandang pangangatawan, malusog na pangangatawan sa pagdating po ng araw ng Kapaskuhan. Yan po ang importante. At sa ating po mga kababayan na medyo malayo-layo po o malayo po sa kanilang pamilya, make use of the social media platforms to communicate with your family and let them feel that you love them. Let them feel that they are important to you. And likewise, di ba? Yan ang pinaka-importante. Kaya sa ating mga kababayan dyan, ang mga pwedeng, kung gusto nyong umakyat, ayan, para naman masaya tayo tonight, let me make lapag. Ayan, ang aking kaibigan dyan, si Ray Reynante. Ayan. Bro, kung gusto mong umakyat, ito ilalapag ko yung link natin para masaya tayo. Alam ko meron ka ng setup dyan. Ayan. At ayan na. So, tuloy-tuloy po tayo mga kaibigan at ako'y aawit pa ng isang awiting makapagbagdamdamin. Let's have medley po para sa inyong lahat. Okay, di ba? Para naman masaya. Okay. OPM Christmas medley po tayo. Okay? Kung gusto niyo umakyat mga Kalab Stars, ayan, nilapag ko na po ang ating ang ating hagdanan, ha. Ang hagdanan po natin ay para po sa lahat na gustong umakyat at syempre pa mag-take part sa atin pong programa for tonight. Pasko na, sinta ko, hanap kita. Bakit nagkatagpo? Nilisan ako. Kung mawawala ka sa piling ko, sinta, paano ang Pasko inulila mo? Sayang sinta ang sinumpan at pagtitinginan tunay. Nais mo bang kalimutang gana ang ating suyuan at galak? Kung mawawala ka sa piling kong sinda, paano ang Pasko? Alay ko sa'yo.
Pasko na, sinta ko, sa piling ko sinta. Paano ang Pasko inulila mo? Sayang sinta ang sinumpaan at pagtitinang tunay. Nais mo bang kalimutan ka na ang ating suyuan at galak? Kung mawawala ka sa piling kasinta, paano ang Pasko? Alay ko sa'yo. Oy, maraming salamat ha. At syempre pa mga ka-Love Stars, kasama po natin ngayon ang nag-iisang Rapido Queen and Queen of LS. Walang iba po kundi si Beth Lily Mero. Beth Lily Music and Vlog. Ayan. Papahinga mo muna yan siya. At para po sa inyong lahat mga ka-Love Stars, ayan. Sino ba yung nagpapaano dyan? Nag-heart dyan? Tingnan ko ha, tingnan ko. Mila, was it you? Thank you very much. Andis Talinis, huwag kang umalis. Ayog hawa. Waps ba? Kaya maghimamataw niya. Pasko na naman, ngunit wala ka pa. Hanggang kailan kaya ako maghihintay sa iyo? Bakit ba naman? Bro, Ray, akyat ka. Kailangang lumisan pa. Ang tanging hangad ko lang ay makapiling ka. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Hinahanap-hanap pag-ibig mo. At kahit wala ka na, nangangarap at umaasa pa rin ako muling makita ka at makasama ka sa araw ng Pasko. Ilang years na ba bro na hindi mo kasama ang pamilya mo? Kasi sabi niya, papaiyakin mo na naman ako, Lodi. Hindi naman. Pasko na naman, ngunit wala ka pa. Hanggang kailan kaya ako maghihintay sa iyo? Bakit ba naman kailangang lumisan pa? Ang tanging hangad ko lang ay makapiling ka. At sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Hinahanap-hanap pag-ibig mo. At kahit wala ka na, nangangarap at umaasa pa rin ako muling makita ka at makasama ka sa araw ng Pasko. At sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Hinahanap-hanap pag-ibig mo. At kahit wala ka na, nangangarap at
umaasa pa rin ako muling makita ka at makasama ka sa araw ng Pasko. Sana ngayong Pasko, sana ngayong Pasko. Here's another one. Visayan po. Gikan sa presohan, miuli ko sa akong ginikanan. Niini karong Pasko, ako nahibulong kaayo. Kay si tatay nanay, sila wa man di ay malipay. Ako sila nga giingnan kung ano ba unsay hinungdan. Matud pa ni nanay, dako gayod among pagmahay. Niining imong pagpuga kaming duha ang nabalakam. Wa ka lang masayod, nagantos mi ug nagkalisod. Nagmahal ang palaliton, maigpag na lang bilanggoon. Undo maayon na lang mubalik ka sa bilangguan, kay dito libre ang tanan. Gwardyado pa imong Pinoy anan, kami si tatay nimo. Kung mahimo ikuyog na lang, aron maimpas ang imong utang, ug Merry Christmas na lang. Sa bilangguan undo, ayaw ka balaka kung daghang dugho. Sayon ra ka ng patyon, sa saya kong isog ug baho. Ug di pa mamatay, naapay purol sa imong tatay. Duha ka tuig nang way laba, ug nani mahugani nagpatay. Merry Christmas na lang sa mga Bombay nga tigpautang, sa mga silingan kong dagkog agtang. Liwat sad nako nga palautang, sa kapobre nagantos, nagsigi kaon sa ginamos. Wa na'y ngipon, puro na lang lagos, ug Merry Christmas na lang. Giatay ng kantaha, oy. Lingaw kayo, no? Ay, si JR pala ito. Lil bro, thank you for tuning in. Thank you very much. Lingaw, jud kayo ba, no? Thank you, bro, Lil bro. Sus, makahinumdum ang buta sa to ang mga ano, eh. Mga kasinatian, di ba? Sa yung mga experiences natin before, no? Nung nasa probinsya pa tayo. Nung hindi pa tayo nag-abroad. Ayan. Oh, syempre, di ba? Iba talaga. Iba yung ating experience before. Oh, kahit wala man masyadong pera or wala mang pera, ang hindi na po natin malilimutang mga experiences at karanasan natin is yung kahit walang pera, hala, sige, tawa ng tawa. Parang gano'n, di ba? Hindi po natin iniisip yung parang ano bang kakainin, so on and so forth. Ang importante is magkakasama at masaya, 'di ba? Oo, nakakamiss yung mga ganong experience, 'di ba? Nung unang panahon. Syempre iba na ngayon. Iba na po ngayon. Kinakailangan talagang may makain. Otherwise, nako. Oo, dahil sabi nila kahit saging basta labing-labing. Oo. Kahit daw saging yung kinakain basta loving. Totoo ba yan, JR? Lil bro, how about you, Bet Lily?
Oo. So tuloy-tuloy po tayo mga Kalab Stars ha. Kaya sabi ko sa inyo kanina, ang atin pong mga awitin ay halo-halo, saksak sinagol po. Okay? Kaya mayroon po tayong Tagalog, mayroon po tayong Bisaya. Kaya saksak sinagol po. Kaya ngayon naman ay syempre tirahin po natin yung English. Para naman balance po ang ating mga kanta. May Bisaya, may Tagalog, at syempre pa, may English. O, diba? Sa mga gustong umakyat dyan, you are very much welcome guys ha. Nakalapag na po ang ating StreamYard link dyan. At sa mga hindi pa po natin nabati na nandito po, ayan, pasensya po kayo ha. Kung hindi kayo nababate, ayan, mag-message muli para po makita natin. Ayan. Ray Austria, ang ating kaibigan na dito sa London. Welcome, welcome bro. Kalinga Juan Amira, thank you. Andy Stalinis, ayan. At syempre pa si JR Aureliano. Oo, sabi ko sa inyo eh. Ha, saksak sinagol po tayo ha. Cristel Quaresma. Igo naday, basin ako og mamatay. Igo ng pagpaantos mo, gisakitan king dughan ko. Pagkahapdos, daw dili ko na maantos. Kalipay mo bang magsudong na magbako ako in town? Tisay, welcome Say! Please love me dear, please love me dear. I need your kiss and loving care. Balik na day, balik na day. Pambalik king mga kalay. Pagkahapdos, pagkahapdos. Unsa may hapdos ay? Now dili ko na maantos. Kalipay mo bang magsudong nga magbako ako in town? Please love me dear, please love me dear. I need your kiss and loving care. And oh, balik na day, balik tisay. Tambaliking mga kaloy. Igo na day, igo na day. Basin ako og mamatay. Igo ng pagpaantos ko, gisakitan king dughan ko. Igo na day, igo na day. Igo na day, igo na day. Baka na lang, igo na day. Woo! Come on!
Ma'am, in love ako kanimo. Mahal kaniing dughan ko. Apan ma'am, gugma akong gipugngan. Tungod kay ako estudyante lamang. Oh my God, unsa kining gibati ko. I love my teacher, yes I do. Ang dughan ko daw mo buto. Oh my God, wa ko'y homework, wa ko'y lesson. Ang akong gihuna-huna, ang teacher ko nga matahom. Ma'am, kunto ako sa classroom, agoy, absent minded ako in tawon. Ngano man in tawon nun, doy? Wow, legs, ma'am. Sige, manig pang lili. Kung magsuot sa blackboard, magsuwat sexy nga tanawon ang imong sampot. Oh my God, unsa kining gibati ko. I love my teacher, yes I do. Ang dughan ko daw mo buto. Oh my God, wa ko'y homework, wa ko'y lesson. Ang akong gihuna-huna, ang teacher ko nga matahom. Oy, may makarelate ba dyan? May nakaka-relate ba dyan? Naku, madami. Diba? Wow, legs, ma'am. Kung magsulat kas blackboard, sexy nga tanawon ang imong samput. Ay! Oh my God, unsa kining gipati ko. I love my teacher, yes I do. Ang dughan ko daw mo buto. Si Tisay, oh my God, wa ko'y homework, wa ko'y lesson. Ang akong gihuna-huna, ang teacher ko nga matahom. Oh my God, wa ko'y homework, wa ko'y lesson. Ang akong gihuna-huna, ang teacher ko nga matahom. Pagkalami na lang yun sa atong mga kanta, oy. Sa lahat po ng mga Tagalog dyan, pasensya ha. Mamaya mag-change gear po tayo. Dahil siyempre po, naka-prepare na po ang ating mga kanta. Oo. Sa mga Ilonggo dyan na nakikinig, here's your song. Turagsoy. Turagsoy Ginsaga ko ang sapa-sapa dito sa may talamnanan. Ang turagsoy nga ako nadakpan, ginhimo kung alinagpang nag-abot ang mga bisita kabarkada ko sa inuman, linagpang kung turagsoy amon ginsumsuman, linagpang kung turagsoy sa sabaw, galangoy-langoy ginlaktan, pagid sang ginamos pinamalas, kid kami sang higop ang siling sang nakatilaw, oy sampak kid ang timplada mo, linagpang kung turagsoy kanamit kid pro. Natividad Marcos, welcome po. Desai, thank you. Kung nagbati, may nagdihal-dihal, nagasiyok-siyok, kay ang bibig tamagid kahapdi, may nagatulo, tulo ang luha nga wala na,
mansing kasubo tungod sang turagsoy nga akon linagpang tama gid ka anghang. Woo! Grabe! Say, baka masunog yung pinaplansya mo dyan, ha? Thank you for being here. Okay, sa mga Bisaya dyan. Linagpang kung aturagsoy sa sabaw nga dalangoy-langoy ginlaktan pagid sang ginamos pinamalas gid kami sang higop ang siling sang nakatilaw sampak gid ang timplada mo linagpang nga turagsoy kanamit gid pro ang siling sang nakatilaw sampak gid ang timplada mo linagpang nga turagsoy kanamit gid pro. Turagsoy guys is a delicacy from the Iloilo region. Ayan, sa mga Ilonggo po, turagsoy. It's a sinabawan. It's a soup. Turagsoy is a type of fish, I think. At sinabawan po. Good day. Sayaw lang sa uban. Ikaw may gusto ko. Nganong ako nga ana may uban. Magsayaw lang yun taday. Di ko lagi kayo ako'y gusto. Irog-irog, unsay irog. Irog-irog intaw nga rigjuday. Halok ka koday. Halok lang sa uban. Ikaw may gusto ko. Nganong ako nga ana may uban. Maghalok lang yun taday. Di lagi ko kayo ako'y gusto. Irog-irog, unsay irog. Irog-irog itaw nga rigjuday. Kanindo kahak ni mong mosayaw day. Muraka ughan lolo kay day. Kanimo lagi ko'y gusto. Kay kanang imong sinayawan kinaraan. Woo! Just purely for entertainment only. Ayan. And I'm proud being a Bisaya. Kanindot kahak ni mong mosayaw day. Muraka ughan lolo kay day. Kaniba lagi ko'y gusto. Kay kanang imong sinayawan kinaraan. Pasayaw ako day. Sayaw lang sa uban. Ikaw may gusto ko. Nganong ako nga ana may uban. Magsayaw lang yun taday. Di ko lagi kaywa ako'y gusto. Irog-irog, unsay irog, sibok, unsay sibok, sibok-sibok, ngarig-ngarig, jutay. Irog-irog, unsay irog, sibok-sibok, unsay sibok, irog, sibok-sibok, ngarig, jutay. Sus, ginoo ko na lang yung kanta ha, oy. Oh, para po sa inyong lahat ha. Oh, last song po para sa Bisaya. Last song and we'll move on to syempre para po sa ating mga Tagalog songs na prepare po para sa inyong lahat for tonight. JR Aureliano, my little bro. Thank you very much bro. Kalinga Juan Armira Tesay. Sa lahat po nanonood dyan. Wa ko damhang mausap ang mga saad mo.
nga mahalon mo ako samtang nahilayo. Gisalikan kong tanan mga bano pa, kay gimahal ko ikaw sa walay sama. Nasayop ang pagtuog, ang pagsalik mo, kay kasakit lang di ay maoy kipalos mo. Sa akong paghilayo, nalimtan mo na ka. Nangita kang laing nilalang, puli ka na ko. Kinsa siya, nganong nagluib ka. Kinsa siyang gipanggamong labaw pa kanako. Unsay anaa kaniya nga wala ako. Wa man ako'y pagkulang gitugyan kong tanan. Pagkasakit handumon ang kagahapon ta, ang kasaysayan sa gugmang puno sa pagmaya. O karon kami ngaw ang mihari ning dughan, kay ginggugmai mo bang gibudhian. Nasayop ang pagtuog, ang pagsalik ko, kay kasakit lang di ay maoy kibalos mo. Sa akong paghilayo, nalimtan mo na ka. Nangita kag laing nilalang, puli ka na ko. Kinsa siya, nganong nagluib ka. Kinsa siyang ibangga mong labaw pa kanako. Unsay anaa kaniya nga wala ka. Wa man ako'y pagkulang gitugyan kong tanan. Kinsa siya, nganong nagluib ka. Kinsa siyang gipanggamong labaw pa kanako. Unsay anaa kaniya nga wala ako. Wa man ako'y pagkulang gitugyan kong tanan. Yan po ang last song natin. Babalik tayo mamaya sa mga Visayan songs, mga ka-love stars. And at this point in time, we're gonna change gear. Ayan. And ladies and gentlemen, let's have Tagalog songs. Grooves Avilo, pare, welcome. Hindi ako isang laruan na kung ayaw mo na'y iyong mapalitan. Matapos ang kinin, pag-ibig ko't tangang, iniwan mo akong may dusa luhaan. Change. Pangako mo'y walang natupad, pagkat pag-ibig mo pala sa aking huwad. Bigo ang puso ka, sa'yo'y naghahangad. Ukay sakit naman, sinapit yaring halad. Hindi ako laruan na iyong iiwan. Matapos ang kinin at pagsawaan, ako'y may damdamin, marunong masaktan. Tulad mo rin ako, puso'y nasusugatan. Shout out to Natividad Marcos,
And of course, to Sir Grooves Avilo from Italy. Tisay, thank you very much. At sa lahat po nanonood hanggang ngayon, Batid ang lahat na kita ay mahal, kaya't naibigay sa'yo ang puso ko't dangal. Akala ko noon pag-ibig mo'y tunay, kunwari lang pala ang iyong pagmamahalan. Hindi ako laruan na iyong iiwan matapos ang kinin at pagsawaan. Ako'y may damdamin, marunong masaktan, tulad mo rin ako, puso'y nasusugatan. Hindi ako laruan na iyong iiwan matapos ang kinin at pagsawaan. Ako'y may damdamin, marunong masaktan, tulad mo rin ako, puso'y nasusugatan. Ako'y may damdamin, marunong masaktan, tulad mo rin ako, puso'y nasusugatan. Beth Lily Merrill, thank you very much, guapa. And let's have male songs. Here we go. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda, at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mo may gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso ko. Kaya ngayon ako'y gulong-gulo, ang puso ko isipan, araw-gabi ay pangarap lang, at sa tuwin ay nababalisa. Dahil sa akala ko na umibig sa'yo, hanggang kailan matitiis ang pag-ibig mo. Thank you, Ray. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kay hirap pigilin? Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda, at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mo may gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso ko. Ano ang
gagawin sa utos ng damdamin. Para bang hangin na kay hirap pigilin. Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Guys, pagbalik po natin ha, tingnan natin kung pwede natin kantahin yung mga ni-request nyo. Love for Downs presents Give love for Downs this Yuletide season. ang programa kada linggo ay naging Miyerkules na. Mula sa Sunday Special, ito'y naging Give Love for Downs this Yuletide season na. Kaya tutok na every Wednesday sa bahay ni Love for Downs, advocating for children with Down syndrome in the Philippines ang Give love for Downs this Yuletide season, 8 p.m. United Kingdom time, every Wednesday. Ayan po mga ka-Love Stars, ang new schedule po ng Love for Downs, advocating for children with Down syndrome in the Philippines from Sunday. Naging Wednesday na po, Miyerkules ng gabi, alas 8 ng gabi, UK time, 3 o'clock ng Thursday. Madaling araw po, 3 o'clock ng madaling araw, Thursday, Philippine time. Kaya iniimbitahan ko po ang lahat na suportahan po natin ang Love for Downs, advocating for children with Down syndrome in the Philippines. Ito po ay isang advokasiyang pagtulong po sa mga kabataang may Down syndrome sa Philippines. Kaya po, mga ka-Love Stars, ayan, inaanyayahan ko po kayong makiisa at makipagtulungan po sa aming advokasiyang ito. Alam niyo mga ka-Love Stars, ang dami po nating mga kababayan sa Philippines na nangangailangan po ng tulong. Ito po yung mga kabataang may Down syndrome. Alam niyo po, bakit po namin tinutulungan ang mga batang ito? Dahil ramdam po namin ang mga pamilyang may Down syndrome. Dahil kami po mismo ay may anak na Down syndrome. Kami po ay pinagpapala lamang dahil syempre, nandito kami sa United Kingdom at alam nyo, very supportive po ang United Kingdom government sa mga kabataan katulad ni Priya Angela Digamon, aming pong anak. Kaya naisipan po namin tumulong po sa mga pamilyang may Down syndrome kids sa Philippines. And we are working hand in hand or in partnership with Little Brave Hearts. Kaya ngayon pong darating na December 4, 2021, that's gonna be Saturday, magkakaroon po kami ng isang event, malaking event po dito sa London. Kaya mga taga-London, iniimbitahan po namin kayo na syempre pa makiisa po sa advokasiyang ito, sa programang ito. Dahil we are raising funds para po sa mga kabataang may Down syndrome sa Philippines. We are raising funds para po makabili kami. Makabili po tayo ng pulse oximeter, nebulizers, nappies, wipes, at syempre pagatas. Ayan, ito po yung talagang basic needs ng atin pong mga kabataan sa Philippines na may Down syndrome. Kaya sa inyo po mga kaibigan, na sobra-sobra po ang inyong mga blessings na syempre gusto nyong tumulong, makipag-ugnayan lamang sa akin o The June Degamon Show. Ang akin pong Facebook account is The June, that's one word, space Degamon Show, one word. Mag-PM lamang po kayo or pwede niyo pong lapitan or i-communicate si Grace Veloria Digamon ng aking kabiyak, or pwede niyong bisitahin po ang aming Facebook page na Love for Downs at mag-iwan po kayo ng message doon. Konting bagay lamang po ito pero para po sa ating mga kabataang
may Down syndrome sa Philippines, sa mga pamilya pong hikaos sa buhay at sobrang walang-wala po dahil sa pandemya, dahil sa idinulot ng pandemya. Ayan, malaking bagay na po ito. At syempre pa mga ka-Love Stars, gusto ko pong ipaalam sa inyo na meron po tayong marami pong mga beneficiaries. At pwede po kayong mamili ng beneficiary at mag-pledge po kayo kung ano man ang itulong ninyo. Ayan. At syempre pa, ito po ay ang legwork po ay pinangungunahan po ng Little Brave Hearts sa Philippines. Kami po rito ay talagang tumutulong sa paglikom po at paghanap po ng fundings para po maipadala natin sa Philippines. Ayan. At ako po ay nagpapasalamat sa lahat ng ating mga kaibigan, mga kababayan na patuloy na naniniwala at sumusuporta po sa ating advocasy-yang ito, na hanggang ngayon po ay tumutulong at nagbibigay po ng paayuda. And alam nyo kung sino kayo, God bless you more. Ayan. At syempre pa gusto kong batiin si Tita Linda Quinn or Linda Kin. Ayan. Si Ma'am Laida Kin. Syempre pa si Mami Fe Areglado. Generoso Atilio Jean. Ayan. Thank you very much. Gloria Fatima de Guzman, si Ate Gloria. Norberto Jr. Relador Mandin. Kuya Yui. And of course, Mila Elma, Oliva Veloria Bautista. At syempre pa, si Ka Ador is in the house tonight. Hello, June. God bless you always. Thank you, Kuya Ador. Ayan, si Kuya Ador ay talaga namang mag-uumpisa na din po. Babalik sa kanyang YouTube channel. Ayan, Kuya Ador, I will always be there to help you and support you. Okay? Usap tayo, Kuya Ador, hopefully tomorrow, ha? When you get time. Ayan, pwede tayong mag-usap tomorrow morning. Ayan. At syempre pa sa mga kaibigan po nating nanonood sa ating YouTube account, maraming salamat po sa inyong lahat. Katulad ni na balikan natin mula sa taas. Ayan. Kalingawan Amira, JR Aureliano, my little bro. Syempre pa Beth Lily Music and Vlog. At syempre si Cristel Quaresma. Ayan, maraming salamat. At nandyan din si Andis Talines. At syempre pa si Tesay. Maraming salamat. Yan. Siyempre, maraming salamat talaga sa inyong lahat, ha. At paki-share naman sa inyong mga communities. Ayan. Para naman marami tayong maabot at marami tayong ma-inspire sa mga awiting hinanda natin for tonight. At siyempre pa si Ma'am Natividad Marcos, maraming salamat po sa iyo. Sa patuloy na pag-antabay, pagsuporta at pagpaparamdam ng iyong pagmamahal sa The June Dagamon Show channel. Maraming salamat. Hanggang may naniniwalang isa, tuloy-tuloy po tayo mga ka-Love Stars sa atin pong programang nagbibigay ng saya sa atin pong mga kababayan sa buong mundo. Ayan, maraming salamat talaga. Habang meron po tayong boses at habang po tayo biniyayaan ng boses, patuloy po tayong mag-share ng talentong ito sa lahat po ng ating mga kababayan sa buong mundo. And I would like to say Grooves Avilo. Ayan si Sir Grooves Avilo from Italy. Sir Grooves, welcome and thank you very much for tuning in and for staying glued. Ayan, maraming salamat talaga. At ladies and gentlemen, ayan, tuloy-tuloy po tayo, ha? Tutuloy po tayo sa ating mga awitin. At syempre pa, dahil sabi ko sa inyo kanina, balanse po ang ating mga awitin, kaya po meron tayong English. Okay? At syempre, dahil po meron tayong English, ito po ang kantang para po sa inyo, English song po. Ayan, sana'y antabayanan nyo ang mga awitin pong hinanda natin para po sa inyong lahat. At sana'y huwag nyo po akong iwan mga ka-Love Stars, ha. Samahan nyo po ako hanggang tayo po'y matapos sa programang ito. At syempre pa, Kantasiyahan featuring Visayan music. Ayan. Later on, babalik tayong muli sa mga Visayan music. Dahil alam natin, madami po tayong mga kaibigang, mga Bisaya na nakatutok po dyan. Ayan, sa iba't ibang parte ng mundo. Kaya maraming salamat talaga. And here we go. Para po sa ating witting English. English. Ito po ay isang awiting pinamagatang. Yan. Little bro, JR Aureliano, thank you talaga bro. Love me with all of your heart, that's all I want. Love me with all of your heart, or not at all.
Just promise me this, that you'll give me all your kisses every winter, every summer, every fall. When we are far apart, or when you're near me. Little bro JR, thank you. Love me with all of your heart as I love you. Don't give me your love for a moment or an hour. Love me always as you've loved me from the start, with every beat of your heart. Thank you guys. Ma'am Natividad, thank you very much. And oh, thank you for resharing our stream. JR, little bro, thank you very much. Ray Austria, Andes, thank you. Just promise me this, that you'll give me, Beth Lily, thank you, all your kisses every winter, every summer, every fall. When we are far apart, oh, when you're near me. Love me with all of your heart as I love you. Nakaihi si Beth, bakit? Don't give me your love for a moment or an hour. Love me always as you've loved me from the start, with every beat of your heart. And ito po ay isang awiting Love Me With All of Your Heart by Tom Jones ba yun? Or Engelbert Humperdinck? Huh? Engelbert, that's correct. Yeah. This one, here's Tom Jones's song for all of you. Hindi ko to palagi kinakanta. Dahil po sa programang ito, I'm singing it for all of you. Tigda dalawa po ha, tigda tatlo. Tatlo. As I write this letter, my heart's beating much too fast for my pen. Soon I'll be in your arms again. Thank you. To think I'll be with you, to taste all those sweet, sweet kisses once more. Darling, that's what I'm looking for. Yung nagpindot ng light at love, paki-comment para mabati ko. What I just wanna hear that wonderful sound. I love you. It brings sweet music to my arms. It's been so long since I heard sound, that wonderful sound. I need you, my love. Why ever did we part? Ay, ang
aking Marikay pala, Marife Calong Johnson, Jeremiah. I need reassuring. Rudy Pantig lang sa mana, thank you. Grooves Avilo. Those thoughts have been staring up in my mind. Ang aking classmate, Andres. And I get home, what will I find? Mary Ann Kahinta, HD, Oclerit, Brody, Jennifer. Will you still remember? And will your love be tender and strong? Bangfars Omar, thank you. I've been away for you so long. So when I'm home, I just wanna hear that wonderful sound. I love you. It brings sweet music to my arms. Adeline Garcia Maganaka, thank you. It's been since I heard that sound, that wonderful sound. I need you, my love. Why ever did we part? My love, why ever did we part? Generoso Atil Eugene, thank you very much. Ate Gloria, Norberto Jr. Relador Mandin, Kuya Yui, Mila, thank you. My sister-in-law, Olive Viloria Bautista, thank you very much. This is the theme song of Love for Downs, advocating for children with Down syndrome in the Philippines. At sana'y sabayan niyo kami sa aming pong advokasiyang pagtulong sa mga batang may Down syndrome sa Philippines. I believe the children are our future. Teach them well and let them lead the way. Show them all the beauty they possess inside. Give them a sense of pride to make it easier. Let the children's laughter remind us how we used to be. Everybody's searching for a hero. People need someone to look up to. I never found anyone who fulfilled my needs. A lonely place to be, and so I learned to depend on me. I decided long ago never to walk in anyone's shadows. If I fail, if I succeed, at least I live as I believe. No matter what they take from me, they can take away my dignity, because the greatest love of all is happening to me. I found the greatest love of all inside. Oh, BLDG Productions, the greatest love of all is easy to achieve. Learning to love yourself, it is the greatest love of all. By Chong Sam, I believe the children are our future. Teach them well and let them lead the way. Show them all the beauty they possess inside. Give them a sense of pride to make it easier. Let the children laughter remind us how we used
to be. I decided long ago never to walk in anyone's shadows. If I fail, if I succeed, at least I live as I believe. No matter what they take from me, they can take away my dignity, because the greatest love of all is happening to me. I found the greatest love of all inside of me. The kindest love of all is easy to achieve. Learning to love yourself, it is the greatest love of all. And if by chance that special place, Ismael, thank you, that you've been dreaming of, leads you to a lonely place, find your strength in love. Ay, sa mga taga Team USA dyan, nandyan pala sila. Maraming salamat talaga sa inyo. JR Aureliano, ayan, sa aking little bro. At syempre pa si Ismael Abdullah Jamin. Thank you very much, bro, for tuning in and for taking time to support me on my live stream tonight. Thank you very much. Ayan po mga Kalab Stars. At syempre pa, pinapahinga ko lang si Beth Lilimero dahil pag matapos po yung first set ko, yung second and third set, siya po ang kakanta hanggang matapos po. Ibig sabihin, siya po ang magko-close ng ating bahay later on. Nasa kanya na po ang susi. Ayan. Anyway, Beth Lily, Guaps, okay ka lang dyan? Hindi kita nakalimutan na. Pinapahinga lang kita kasi imagine, you had your live stream for how long? I think 5 or 6 hours. Imagine that. At ikaw ang kumakanta. Though nandun si Tisay, si Glenn, pero alam ko gaano kahirap ang maging piloto sa isang eroplano, sa isang live stream. Alam ko 'yan. Kaya maraming salamat sa inyong lahat, sa inyong pagpunta. Para naman makabuluhan po ang ating paghiyaw rito, di ba? Ang pag-iingay po natin rito. Ayan, ating mga ka-Love Stars, ating pong Team USA at Team Europa pala. Team Europa, headed by Sir Grooves Avilo. At sa ating Team USA na nandito po, Tricia Europa. Team Europa at Team USA na nandito po tonight. Thank you very much. Tricia Europa 999, ayan. Maraming salamat. Four-chair Turner Idol. Thank you very much, Ismaela. Guys, if you want to get on and be part of the stream, please feel free to press the link which I have pinned mula kanina. Ayan. Sa mga gusto pong umakyat at mag-share po ng kanilang mga talento, you are very much welcome. Sa atin po mga kababayan dyan na nanonood sa atin, sa Facebook po natin. Ayan. I-share ko po sa inyo yung StreamYard link para naman po makasama ko kayo dito sa taas. At syempre, kasama din natin ngayon si Beth Lilimero, ang LS Queen. Ayan. Nagpapahinga lang po dahil sa second set, sa kanya po lahat ang programa. Bababa po ako. Ayan, may singer ako ngayon, dinala ko dito, pero nakatulog na lang kay imo mang gipakyaw. Hala, wala mang umakyat, ikaw lang mang umakyat. Kung umakyat, hindi pinakanta. Hindi kita pinakanta muna dahil alam ko naman, you're too tired. Kaya pinahinga muna kita. Dahil sabi ko, sa second and third part ng ating programa, ikaw ang host. Ako na may magpapahinga. Sana man yung pakakakantahin mo, wala naman. Kung inantay ko nga, tinitingnan ko palagi, hindi naman umakyat. Nandiyan ang
naa kanina pero isa nag-message sila matulog na ko kay bata ko manggot. Nami ganun ba? sada kay tingog Sir Jun. Nasa Ba't sa hindi mo kuan. pinakit ka agad? Na gani din sa live chat. Nya. Ayun Kaya sila. nga, hindi mo siya pinaakyat. Dapat pinaakyat mo dahil kung alam ko umakyat. Diba? Hindi naman siya Kuan umakyat. siya na siya sa Taga saan ba Norway. siya? Ha? Taga Davao. baka- Nasa sa Norway. Nasa sa Norway. Basik imo tong ano. Parang kakilala ko yata yun. Taga Norway, Oh, mga bata pa. Bisaya. Oo, babae. Oh, taga Parang Davao kilala nga ko siya. yan. Parang na-met ko na yan siya before. Anong pangalan? Cristel Quaresma. Parang rings a bell eh. Oh, para. Ano, gusto mo na kumanta? Bababa na ako. Ay na, uli na ko eh. Huwag ka. Padlok man lagi. Anyway, thank you for diyan ka lang. Uy, kung gusto mong kumanta, mag-message ka sa private chat. Balanse natin ha, hindi po masyadong luma yung mga kanta. Yan. Ito po mga Kalab Stars. Tigtatatlo po. 3 English, 3 Tagalog, 3 Bisaya. I think I finally know you. I can see behind your smile. I think that I can show you that we have still a while. Don't you know that love just like a thread that keeps unraveling but then it ties us back together in the end. In your eyes, Trisha, thank you. I can see my dreams reflections in your eyes. I found the answers to my questions in your eyes. I can see the reasons why love's alive. In your eyes, we're drifting safely back to shore. And I think I finally learned to love you more. Trisha, may jacket ka na. Maraming salamat po. You want me, that life changes, but no one really knows whether time would make us strangers, whether time would make us grow. Even though the wind of times will change, in a world where nothing stays the same, through it all, our love will still remain. In your eyes, I can see my dreams' reflections. In your eyes, I found the answers to my questions. In your eyes, I can see the reasons why love's alive. In your eyes, we're drifting safely back to shore. And I think I finally learned to love you more. In your eyes, I can see the reasons why love's alive. You and I were drifting safely back to shore. And I think I finally learned to love you more. Trisha 999 Music and Vlog Official. Thank you. Tesay. Thank you, Sayhan. Nandyan ka pa pala. Thank you. Trisha, baka gusto mong umakyat. Promote mo yung, kasi music and vlog eh. Ibig sabihin, marunong kumanta to. Punta na po tayo mga Kalab Stars sa Tagalog. Muli ay pagbigyan, ako'y nagkamali. Muli ay patawarin, ako'y nagsisisi. Alam kong ako'y nangakong di
na mauulit pa. Ako'y nagkamali sa'yo, muli ay patawarin mo. Ako ba'y iyong yayakapin? Nakaraan kayang limutin. Magtiwalang muli, mahalin mong muli. Magbalik ka sa'kin. Di ko kakayanin kung ika'y mawawala sa aking piling. Di ko kakayanin pang nalaman kong wala ng pag-ibig sa akin. Di kayang mag-isa, gustong kasama kita. Saya lang ang pag-ibig ha. Magtiwalang muli, ito na ang huling magkakamali. Mag-ibig ha, muling tanggapin. Muli kayang pagbigyan pag-ibig natin, at sabihin mo sa akin ng iyong gusto'y susundin. Magtiwalang di sinasadyang maging di tapat sa'yo. Nakalimot na akang nangyari, di ginusta. Ako pa ba'y kayang yakapin ang init ng halik sa akin? Kaya bang ibalik dama ang bawat saglit ng sakit ngayong wala ka na? Di ko kakayanin kung ika'y mawawala sa aking piling. Di ko kakayanin pa nalaman kong wala ng pag-ibig sa akin. Di kayang mag-isa, gustong kasama kita. Saya lang ang pag-ibig ko. Magtiwalang muli, ito na ang huli pagkakamali. Pag-ibig ha, muling tanggapin, muling mahalin. Di kakayanin ika'y mawala sa aking piling. Muling mahalin, ika'y magbalik, magtiwalang muli. Muling ibalik ang pag-ibig na dati sa akin. Pagkat di ko kakayanin kung ika'y mawawala sa aking piling. Di ko kakayanin pa nalaman kong wala ng pag-ibig sa akin. Di kayang mag-isa, gustong kasama kita. Saya lang ang pag-ibig ha. Magtiwalang muli, ito na ang huling magkakamali. Pag-ibig ha, muling tanggapin. Muling tanggapin. Muling tanggapin. Napamatay yung mga kanta na yan. Here's another one. Here's another pamatay song. Para mabigyan ko na naman kayo ng mga bagong awitin. Thank you pa rin kay Beth Lily Mero. Kinamahan tayo sa taas kahit hindi ko makanta. Napapaalam ka dahil nasaktan kita. Nooy di makitang mali ako. Ngayon'y alam ko na sa'yo'y nagkasala. Sana muli ako'y mapatawad pa.
makaawa. Nooy di narinig pagsamo mo. Bakit ba nagawa? Nasaktan ko ang isang tulad mo na labis na nagmamahal. Bakit pansin na wala katulad ang alay ng pag-ibig mo sa akin? Ako sana muli ay matawarin. Ayaw niya kumanta, Trisha. Bulag sa katulad mo, gayong wakas yaring pag-ibig mo. Iniwan pa kita, laging nag-iisa. Bakit pa nagawa ito sa'yo? Araw-araw na lumuluha, sa akin ay nagmamakaawa. Nooy di narinig pagsamo mo. Bakit pa ba nagawa? Nasaktan ko ang isang tulad mo na labis na nagmamahal. Di napansin na walang katulad ang alay ng pag-ibig mo sa akin. Ako sana muli ay patawarin. Hello to Lourdes Ompok. Wow, good morning, Sir June. Thank you, Guaps. Bakit pa ba nagawa? Nasaktan ko ang isang tulad mo na labis na nagmamahal. Di napansin na walang katulad ang alay ng pag-ibig mo sa akin. Ako sana muli ay patawarin. Ayan. Mag-change gear na tayo kasi sobrang tataas na yung mga kinakanta natin at medyo gabi na. Kaya balikan natin ang ating panauhing pandangal. Ayan. At umakyat na rin. Ladies and gentlemen, I would like to welcome once again Beth Lily Mero. Siyempre, pakasama po natin ngayon mga ka-Love Stars. Ayan. Ang champion ng kantahan. Walang iba, si Trisha Music and Vlog. Hello, Trisha. Uy, magpakita kayong dalawa. Pin-display lang po ako, nagsusulat ako eh. Nakikinig Ha? lang ako sa inyo. Magpakita kayong dalawa. Ayan oh. Tingnan mo, si Beth Lily Mero. Nagpakita. Nagsusulat po ako. Kukanta ko, eh. Hey, Kakanta pala siya. Ikaw tuliin kita ngayon. Nagsobra kong tuwing og biyang gamay para diri. Grabe ini. O syempre, dahil second set na natin, so sa iyo na lahat. Ha? Uy, ayun. Hanggang matapos. No? Team display lang ako. Ay. Diyan ka lang. Napihing mo na itong kawo. Ladies and gentlemen, sa hindi po kakilala, hindi nyo po kakilala, yan si Beth Lily Mero, siya po ang LS Queen. Dahil araw-araw po siya nag-ELS. Ayan. But siya ba? But. At ganyan sila ka-close ni YouTube. At ang sidekick po niya ay si Trisha and 999.
Hi, Tricia. Welcome sa Kantasiyahan, ha? Na puro Uy, ay, ingay. buwan kayo. Opo. Lipay Next kay time na lang kuron po. kay Pag lunch hour mo yun. nakoy viewers mga dati pa to siya nga mga akong mga subscriber ato mga 800 or 700. Nana siya nga, Yes. nag-pray daw siya kanus ako maabot og 1K kay magpalipad siya. Sa wakas ngayon bumalik nagpalipad talaga. Ay, nakita ko yon yung 20,000, 20 million pounds. Eh, uy nagpalipad yun sa kay Lisa Chavez $100. Wow. Grabe to sa pero yun sa lahi man yung gingon kay na si gift card kuno nga ipadala nako. Hala, bakit gift card ko salamat. May gift card daw siya ipadala. Ikaw na talaga ang dinudumog at dinadayo. Wala Tapos na. wala lagi. Uwian na. Ay lagi but-but. Oh, 'di ba? Grabe talaga si Beth Lily. Uy, Ganyan. dahil lang. dyan, gisingin natin yung yung viewers mo. Ayan. Ko. Magbinago, lahi ni sa guys, iba ito kasi magaling tong sinundan ko ito. Ano ba? Pang Ano bulabog. ba yung ano mo? Stylist. Ano ba yung wag kang maghubad ha. Hindi pwede dito. Bawal maghubid. Bawal maghubad Matagal- dito baka Matagal makik ko na tayo ito hindi ni, nakanta. ni YouTube. Ay, grabe to. Pagpilikat, Marcos! Hello. Ay. Asawa mo ngayon ay akin. Nakuha ko sa isang tingin. Ngunit ikaw ay yakapin. Asawa mo'y dumating. Ninais kong ipahawak sa'yo. Ninais kong himasin mo ang mga pag-aari ko. Lahat-lahat para sa'yo. Ikaw ay aking minahal. Kasama ko ang magkakapal. Ngunit at ako bala'y naging isang hangal. Naghahangad ng isang katulad mo. Hindi ko na kailangan. Umalis ka na sa aking harapan. Damdamin ko sa'yo ngayon ay naglaho na. At ito ang iyong tandaan. Ako'y masyadong nasarapan. Paghagod at pagsuso na kahit lumuha, binabanatan mo. Dahil nagpupang ka ako si Ikon. Tingnan mo ang katotohanan na tayo parehong kabit lamang. Disclaimer sa mga kabit dyan. Sa number 1, walang gatas. Sa number 2, labas lahat. Ikaw ay aking minahal. Kasama ko ang makakaparang ngunit at ako pala'y naging isang hangal. Naghahangad ng isang katulad mo. Hindi ko na kailangan. Umalis ka na sa aking harapan. Damdamin ko sa'yo ngayon ay naglaho na. At ito ang iyong tandaan. Ako'y masyadong nasarapan. Pagagod at pagsuso na kahit lumuha, panay ang banat mo. Ayaw ko nang binata, ayaw ko nang may siyuta. Ang gusto kong may asawa, mas magaling ito sa kama. Natry ko na ang Arabo, natry ko na ang Koreano, natry ko na ang Indiano. Mas masarap pa rin ang Pilipino. Tulong ng buhay, patuloy-tuloy sa pag-iingot. Noon ako ay nasa ilalim, bakit ngayon nasa ilalim pa rin? Tulong ng buhay, patuloy-tuloy sa pag-iingot. Noon ako ay nasa ilalim, sana bukas dog style naman. Duwangan pala ko.
na ang sa'yo na ang second set. Kansit ka karon. Guys, kanta rabian ni siya guys. Kuan basi layon niyo puno na ba? Wala ko alam dito kanta na to. Di ko karelate dito kanta. Disclaimer sa mahilig mo lumunok dyan. Nilunok kong lahat at hindi nagturahan. Nang niya sa dibdib nang ibigin kita. Kahit na batid ko na mayroon kang iba, pag-ibig ko'y ikaw pa rin sinta. Kay pait, kay dogs kita works is in the house. Nadama, thank you dogs. Uy, mapapalakpak na siya. Ang hiya ko sinta. Ang pagtawag, paglibak ay wala ng halaga. Pagkat sadyang mahal pa rin kita. Ilunok kong lahat ang mga sinabi ko na ako'y hindi iibig ng isang katulad mo. Nilunok kong lahat ang mga sinabi ko. Ngayon ako'y umibig sa iyo. Excellent singing. Thank you, dogs. Grabe ang saya ka. Walang kit. Nung tingin ay nabihag ako. Kay haba ng panahon na dulot mo. Pag-ugat ng lahat. May maingay. Ano yun? Ay pag-ibig kong ito. Kahit noong unay ayaw ko sa'yo. Nilunok kong lahat ang mga sinabi ko na ako'y hindi iibig ng isang katulad mo. Nilunok kong lahat ang mga sinabi ko. Ngayon ako'y umibig sa iyo. Sis Gandun, gratis na bibida na. Nilunok kong lahat ang mga sinabi ko. Paus na ako na bibida. Ngayon ako'y umibig sa iyo. Nilunok kong lahat. Ayoko na nilunok. Nabusog na ko. Balik-balik ko eh. Ang dami ko nang nalunok. Binak ko. Gusto Lord. Natividad Marcos kon man uy atas kay nasisgan. Sandali lang. Ay sakit naman ang ginawa mo. Aray, kung kaya itong puso ko. Ang sabi mo, ako lamang ang pagkaibigin mo. Bakit ngayon ako ay iniwanan mo?
naman ang ginawa mo. Aray, kay hapdi itong puso ko. Ay haba na mga panahon na ikaw lang ang minahal ko. Ngunit anong dahilan ikaw ay biglang nagbago? Aray, kay sakit naman ng ginawa mo. Hindi ako alam umungol. Aray, kay abdi naman itong puso ko. Malaki ang pag-ibig na inalay ko sa'yo. Sa tuwing maiisip, ayaw ko na, no? Ayaw ko nang umarang. Tignan mo ka rin, sinadako lang mga Diyos ko, Lord. At dahil dyan, nandito si Dogs. Ay na, may isa pa kong Tagalog. Kung tayo'y matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan may, ito ang pangarap ko. Nakuha mo pa kayang ako'y hagkan at yakapin. Hanggang pagtanda natin, nagtatanong lang sa'yo, ako ba kaya'y ibigin mo? Kung maputi na ang bulbul ko, pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayo mangangarap ng nakaraan sa atin. Ang nakalipas ay ibabalik natin. Ipaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko, ang nakalipas ay ibabalik natin. Ipaalala ko sa'yo
kahit maputi na ang bulbul ko. Ayan. Tahan ko si Dogs sa English. Ito ang paborito ni Dogs. Dogs Guitar Works, if you don't mind, get on, then play your guitar. Okay na, Susan? Dogs, if you have time, paborito ko ni Dogs. It's late in the evening, just wondering what clothes to wear. She puts on her makeup and brushes her long blondie hair. And then she asked me, do I look alright? And I say yes, you look wonderful tonight. We go to a party and everyone turned to see me. This beautiful lady walking around with me. And then she asked me, do you feel alright? And I say yes, I feel wonderful tonight. I feel wonderful because I see the love lights in your eyes. And the wonder of it all is that you just don't realize how much I love you. It's time to go home now. I've got an aching head, so I give her the car keys, and she helps me to breathe. Then I tell her as I turn out the lights, I see my darling, you were wonderful tonight. Oh my darling, you were wonderful tonight. Dahil dyan, Asa naman si Dogs? Mukat-kat ba siya? ano ko siya yes? Ano siya? Hi, tubak okay. tayo ha. Kantahan natin yung ito. Itong magandang dilag. Dilag. Oo! Tagal ko nang hindi narinig yan ah. Yes, I'm gonna sing magandang dilag for all of you guys. Muy na punyeta. Bawat lakad mo lahat sila napapatingin. Di mawari ba't
ganon ang nangyayari sa akin? Isang ngiti mo lang parang nakakabaliw. Anong bang ginawa mo? Ako'y naaaliw. Tinatanaw, tanaw kita, para bang isang tala sa gitna ng kalawakan. Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang ninanais, ligaya kang labis. Oh, magandang dilag, sadang bayhana, puso ko'y nahalina. Wala nang ninanais, liyaya ng langit. Oh, magandang dilag. Kahit napilitin pang umiwas-iwas sa'yo, oh, paikot-ikot ka dito sa isipan ko. Wala nang ang iba, nag-iisa ka lang, nag-iisang bituin sa kalangitan ko. Oh, natanaw, tanaw kita, para bang isang tala sa gitna ng kalawakan. Oh, magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang ninanais, ligaya kang labis. Oh, magandang dilag. Oh, oh, magandang dilag, puso ko'y nahalina. Wala nang ninanais, ligaya kang langit. Oh, magandang dilag. Tinatanaw, tanaw kita, mura kaog bagunawa, sa tunga sa kawanangan. Oh, jadang bayhana, puso ko'y nabihag. Wala nang ninanais, ligaya kang labis. Oh, magandang dilag. Oh, oh, magandang dilag, puso ko'y nahalina. Wala nang ninanais, biyaya ng langit. Oh, magandang dilag. Oh, ninais, ligaya kang labis. Oh, magandang dilag. Ladies and gentlemen, magandang dilag, si Beth Lilimero. And of course, we'd like to welcome our guest from North America, none other than our friend, the fans club president of the Beth Lilinatics. Ladies and gentlemen, let's all welcome Dogs Guitar Works. Dogs, where are you? Oy. Bakit pag andito siya, mahina talaga ang mute niya sa amin. Sa akin, grabe What ini. happened, Dogs? You fell down. Uy, magstige na siya na ako ba kung planta bitan niya ako isa dito. You Ako lang fell down. nagsalsata. And Samahan please talaga get niya back ako. on. Dogs, just get back on, yeah? We still have time. We will be until 11 o'clock tonight. Whenever you get time, please get back on. And we'll have some fun tonight, of course. And let's entertain the viewers who are staying glued tonight. Ruchel Benitez ang aking classmate. Good morning, Ruchel, from the Philippines. Dang Hernandez, Austria. Ati Dang, Tita Dang, Ma'am Dang, thank you very much. And to Lourdes Ompok, welcome, welcome, welcome. And once again, let's welcome Dogs Guitar Works. Dogs, how are you? I think there's problem with your connection, Dogs, and your microphone is muted. Hello? Hello, Dogs? Excellent. Yeah, how are Hi. you? Welcome to my program.
Yeah, nice to see you again, dogs. You too. Yes. All right. Thank you very much for getting on, and we are gonna take this opportunity while you are on. Okay, come on, share your talent with us, and let us hear your guitar, how your guitar works. Dog, take it away. Your talent with us, and let us hear your guitar. And your frozen delight. Ah. Come on. I was an electrician for about a decade, but I turned to YouTube to grow my life. May problema talaga yung ano niya, no? Internet. Woo! Ang saya. Come on. I'm really sorry, guys. Dog's internet connection has got a problem. That's why it's fluctuating. Sometimes she gets frozen. He gets frozen. Ayan. Wala na. Ay, guaps. Nawala na naman si Dogs. Okay. Mungkin yung problema. Okay, kantahan ko na lang sila, and then after 2 songs and then you sing. Tapusin na lang natin to. It's until 1 o'clock. 1 o'clock, 11 o'clock. Okay, here's... Ilang minutes na lang? Until 1 11 minute? tayo. Maraming beses kitang nilayasan, iniwan at ibang pinuntahan. Parang babaeng mahirap talaga malimutan. Ikaw lamang ang aking laging binabalikan. Manila, Manila, I keep coming back to Manila. Simply no place like Manila. I'm coming home. I walk the streets of San Francisco. I've tried the rides in Disneyland. Dated a million girls in Sydney. Somehow feel like I don't belong. Hinahanap kita Manila. Ang ingay mong kay sarap sa tenga. Mga jeepney mong nagliliparan, mga babae mong nagagandahan. Take me back in your arms, Manila, and promise me you'll never let me go. Promise me you'll never let me go. Manila, Manila, miss you like hell, Manila. No place in the world, Manila,
Manila, I'm coming home. Woo! Once again, Dogs Guitar Works, welcome. Beth Lily Mero, Trisha, 999 Music and Vlog, thank you very much. Hanap kita, Manila. Ang ingay mong kay sarap sa tenga. Mga jeepney mong nagliliparan, mga babae mong nagagandahan. Take me back in your arms, Manila, and promise me you'll never let me go. And promise me you'll never let me go. Manila, Manila, miss you like hell, Manila. No place in the world like Manila. I'm coming home to stay. Isa pa. To keep the momentum up. Walang iba pang sasarap sa pagtitinginan natin. Sana ay di na magwakas itong awit ng pag-ibig. Awit natin ay wag na wag mong kalimutan. Pangako ko naman na lagi kang pakikinggan, magpakailanman. Jan, Diving Vlog TV, thank you. Ang isang pag-ibig ay parang lansangan na pandalawahan. Kaya't sa ating awit tayo ay magbigayan. Awitin mo at isasayaw ko. Awitin mo at isasayaw ko. Ayan, dikitan niyo po si Beth Lily Mero, Dogs Guitar Works, and Trisha 999 Music and Vlog. Walang iba pang sasarap sa pagtitinginan natin. Sana ay di na magwakas itong awit ng pag-ibig. Awit natin ay wag na wag mong kalimutan. Pangako ko naman na lagi kang pakikinggan, magpakailanman. Ang isang pag-ibig ay parang lansangan na panlalawahan. Kaya't sa ating awit tayo ay magbigayan. Awitin mo at isasayaw ko. Awitin mo at isasayaw ko. Hi, thank you once again sa inyong lahat dyan. Sa 9 million viewers. Ano ba? Thank you all. Pagbalik po natin, ayan, bigay natin yung entablado kay Dogs and Beth Lily Mero. Okay, we'll be back. Love for Downs presents Give love for Downs this Yuletide season. ang programa kada linggo ay naging Miyerkules na. Mula sa Sunday Special, ito ay naging Give Love for Downs this Yuletide season na. Kaya tutok na every Wednesday sa bahay ni Love for Downs
advocating for children with Down syndrome in the Philippines, ang Give love for Downs this Yuletide season, 8 p.m. United Kingdom time, every Wednesday. Ayan, nagbabalik po mga Kalab Stars ang Kantasiyahan. It's Visayan Music Showcase. Ayan, and welcome once again, Dogs Guitar Works from Canada. And of course, Beth Lilimero from Oman. Okay, Middle East. Trisha 999, I think Trisha's from Europe. Dogs, how are you? You're right? I think I'm Excellent. muted. Yeah. I think there's a problem with your connection, Dogs. Can you hear me? Yeah. I can hear you, but you always fell down. Fell down. Yeah. How's your connection there? Why is it that, I mean, the connection is fluctuating? I mean, Oh, okay. it's good to listen to your music, but the thing is your connection. I think there's problem with your provider, yeah? You have to boycott your provider. Isn't it, Beth Lily? Yeah, because we'd love to listen to your music, but we couldn't do it because of your connection. Yeah, how many times that happened? Yeah. Yeah. Where are you? Where, if you Yeah. don't mind, Dogs, where are you? Which part of Canada are you based? Nova Scotia. Nova Scotia. Where's that? Is it in the north, the south, the west, and the east? Tapos yun. I don't know. I just know Nova Scotia. Hindi niya alam. I'm gonna look it up on the map. Yeah, don't worry. I can do a research about that. Anyway, but for sure you are in Canada. Yeah. Yeah. How's the weather Yeah. there now? It's warm today. Oh, Yeah. good to hear that. I thought you've got a Yeah. thick blanket of ice because you're in Canada. Well, getting there pretty soon. Probably like in another month. Another month, that means Yeah. November or December? About November. Ah, it's in November. Yeah. So your winter starts in November. Yeah. How about you, Beth Lily? Do you have winter? In Middle East, we have winter. Really? December and January. Wow, it's gonna be so cold there, Beth Lily. Yes. But this, aning lugar na mo dili. Oh, totoo. The Go on. climate of Oman, like Philippines. English me. You The, English the us. place, yes. This place, Oman, like Philippines. The weather is like Philippines. The Except Oman, that, the Oman is Hey. like Philippines, but you do have Yes. winter. What do you do? in part of Middle East, Kuwait, Qatar, we have winter, December, January. But here, same So like how Philippines. how cold will it be when it's December, January, and February? Which month is the coldest month? And how Dili kay cold wala it lagi is? dili lagi kay tugnaw diri. Ating How tugnaw diri cold? December. How cold? Wala lang, di gani ko mo jacket, wala. Yeah. You've got a thick blanket of blubber. Iba pa masintog sti parang apat mo siya nataga. Dogs, I think the connection is now better. You can now perform, yeah, Yeah. if that's okay with you. Is that okay? Yeah. Yep. So whenever you you fell down, you fall down, yeah, Beth Lily is gonna catch you up. Whenever you fall. Yeah, come on, Dogs, take it away. Beth Lily, get ready, yeah. Whenever Dogs falls, yeah, you have to catch him. Ay, taga Frankfurt pala siya, Natricia.
Megs Lucibal, welcome.
There. Please, thank you very much, dogs. Guitar Works, for that wonderful rendition of your Guitar Works. What's the title of that music? Is there any title for that? I pretty much done like kind of like a backing track and just done made up the solos. All right. Is that your own composition? Is that your own Yeah, music? pretty much just kind of made it up. Oh, that's very good. Yeah. So you make your own music and you play and perform it. Or Pretty much kind of like something playing in the background, kind of music, and then just make up like kind of my own kind of solos to go with it. Yeah. And that's the content of your YouTube channel, right? My YouTube channel, I kind of just make up stuff on the guitar, like a couple chords, and then just kind of do solos and stuff like that. Yeah, make up my own kind of stuff. Yeah. All right. Yeah. So apart from that, dogs, in real life, what do you do? Play guitar. Is that only playing guitar? Is that your? Play guitar. Yeah. Do you perform in Canada with your guitar? I wasn't in a band until everything kind of got shut down. So I'm just waiting whenever that is to go back and play in the bars again, whenever that is. So how's the situation there right now? How's the pandemic there? Back to normal? It's better than it was. Better. Yeah. Yeah. So will you be able, or will you be able to get back into performing? I'm hoping pretty soon. Hoping soon. Yeah, bars are open, but hopefully soon be playing back in the bars again. Don't know when. That's the thing. Yeah. Yeah, it actually affected all of us, not only a few people, but all of us in the world. Yeah, but Bet Lily is not affected this pandemic.
Yeah, she's Oh, an okay. exception. An exception. Yeah, Mm, because she is a virus herself. I'm just kidding. no, no. I'm just kidding. Yeah, she's a friend. Yeah, Mm, I can crack jokes on her. mm. Anyway, dogs, thank you very much for getting on. Yeah, and thank you for sharing your talent. And I hope this No is not going to be problem. the last time that you perform on my show. Hope this is the just the first time. Yeah, of Hopefully, yes. your guestings here. Yeah, and thank Yeah. you as well to Beth Lily Mero, being the instrument, yeah, of knowing you. And of course, Trisha has been hiding, yeah, because she's not ready. But next time around, whenever we have our live stream, yeah, Trisha will do the hosting. Yeah. Anyway, thank you very much, dogs, and hopefully, to hope to have you once again on my future shows. And to Beth Lily Mero, once again, thank you very much. And to Trisha Music and Vlog, thank you, Guapa. I hope, dogs, yeah, Yes. one of these days you'd be able to visit our country, Philippines. Have you been to the Yes, so Philippines? po, team display because I'm busy Yes. for the next time. Have you been to the Philippines, dogs? No, You haven't been to the Philippines yet, yeah. no. Hopefully, one of these days you'd be able to visit our beautiful country with beautiful people like Beth Lily and Trisha. That'd be cool. Yeah. Mm. The ambassadress of our country, Philippines. Our country is a beautiful country. It's a tropical Mm. country. Um, if you go to the southern part of the Philippines, that's our island. That's the island where we came from. It has got lots of beaches, beautiful beaches. It has got lots of tourist attractions. So whenever you plan to visit our country, give us a ring. Give us a ring. Yeah. Give us a shout. Yeah. Give us a shout. Yeah, we can guide you. Okay. Ayan. By the way, hello to A Basic English, little bro. Thank you for tuning in. I'm really sorry, bro. We are about to end now this time, but don't worry. I'll be singing your song in the near future. Yeah. My schedule has been changed. From Friday, I'm moving it to Thursday, to pave way for our friends who are streaming on a Friday, so we can support them. That's the main reason why I changed it from Friday to Thursday. Originally, it was on a Saturday. Sorry, yeah, and I changed it to Friday to Thursday, and our Lover Dances advocacy channel. We've moved it from Sunday to Wednesday, because we do have obligation on a Sunday. So that's it. And I hope you can guest. You can perform as well, dogs, if you're available on a Wednesday. Yeah, we do have Love for Downs presents Give Love for Downs every Wednesday. Yeah, that's our advocacy channel. It's basically helping children with Down syndrome in the Philippines, and that's our advocacy. Yeah, we focus more on Down syndrome specifically because we do have a baby who's Down syndrome as well, and we feel how it is like having a Down syndrome baby, especially back in the Philippines. Yeah, so that's it. And whoever is listening right now, still staying glued. If you guys have got friends who need help, friends who have got Down syndrome kids or kid, feel free to contact us because our advocacy is helping children with Down syndrome in the Philippines. So wherever they are in the Philippines, no matter where they are in the Philippines, or regardless of their location, we'd be able to help them. So all you need to do is just to communicate with us. You can leave a message on our Facebook page, which is Love for Downs, or you can even contact our tie-up organization back in the Philippines, which is Little Brave Hearts. Yeah,
Otherwise, if you can communicate with your friends or our friends as well, like Beth Lily, yeah, a basic, and then let's talk about it. And for those who've got overflowing blessings and they don't know where to put it in, you can share your blessings with us because we've got loads of beneficiaries or recipients back in the Philippines, and we are thinking about helping these children this Yuletide season by sharing with them nebulizers, pulse oximeters, milk, wipes, or nappies. Yeah, if you guys would like to share your blessings with our recipients, just communicate with us and let's arrange that one. Yeah. So there. So if you want to share, just communicate. Just private message us or direct message us. Yeah. Para naman mas marami tayong matulungan sa Philippines. From Luzon, Visayas till Mindanao. Ayan. So once again, I'd like to say thank you, dogs, for sharing, for sparing your time with us tonight. And of course, to Trisha999 Music and Vlog, though she's been off cam, but thank you very much for still, sharing your time off cam. And to Beth Lilimero, who has always been a supporter of the TJDS, and of course, a lover downs. Thank you very much, Guaps. Dogs, anything to say? Do you want to invite our friends? Do you have your LS as well? What? Do you do live stream as well? Do you do live stream? No. You don't. You No. only guest. You only, support channels, right? Like my channel. Yeah. Okay. Yeah. Why don't you do your own LS? May mga in-upload siya. I don't know. In-upload siya. You only do vlogs. You upload contents, yeah, but you don't do LS. Yeah. No. Because that's actually one way of getting watch hours. That's the fastest way to get your channel monetized. Okay. Because you've got loads of support from us, from your friends. Yeah. Around the world. So if you do your own live stream, we will be there to help you as well. Yeah, it's one way of giving back your goodness and your kindness. So if I were you, if you want to get monetized the soonest time possible, do your live stream every day, like what Beth Lily did. Just 3 months time, she got monetized because you get a lot of watch hours when you do your own live stream. And if you do have organic supporters during your stream, even 10 supporters, 10 viewers for 10 hours, that's already 100 hours. Yeah, I'm not kidding. That's true. Yeah, that's true. Yeah. So imagine if you do have like 100 hours every day. Oh man. Oh man, that's yeah. Every day 100 hours. So in 30 days, that's gonna be times Guaps. That's 1,000, 30, 3,000, right? Yeah. So it only takes you like less than 2 months, yeah. Yeah. To get monetized. Yeah, it's just a matter of being consistent in terms of doing a live stream. Yeah. Yes. Like Beth Lily Merrow. She has always been promoted by YouTube because YouTube says Beth Lily is already a part owner of YouTube. Sana all. Pag di lang anghel ka sana. Yeah. You've been always, I think you've been promoted by YouTube because of your consistency. One of the things you always have to think about doing YouTube is being consistent in doing live stream, consistent in uploading your videos, doing your vlogs. Yes, and that's correct. Yeah. Buot ko.
Anyway, yeah, dogs, tell us. I mean, just do tell us when you go live, yeah? So we can support you. We can Oh, share definitely. your live stream on our communities, and we can bring people as well to support you, yeah? To bring and give you watch hours. Yeah? And of course, we can sing as well. Sound. Yeah, we Yep. can sing as well. Oh yeah, We can definitely. get on and share. Yeah. So that when you Yeah. fell down, we'll be there to Yeah. rescue you. Yeah. Yeah. So anyway, we're so happy, we're so glad, we're so pleased to have met you, dogs, and let's keep this friendship alive by supporting each other. Yeah. Yeah. And I hope it's not only here on YouTube, but we can build friendship off cam or offline. Yeah. Yeah. Who knows? We can visit. Was that Nova Scotia? Who knows? Yeah. Nobody knows. Or who knows? You get to visit us here in Yeah. London. Nobody knows as well. Who knows? You'd be able to visit Norway. Norway ba siya, no, Tricia? No, Germany. Germany. Yeah. Who Okay. knows? You get to visit Beth Lily in If you, Oman. if you want see Camille, you go here. I thought she's gonna tell you if you want to see camel, see Beth Lily. Ano? Promise. If you want to see camel, see me. Look, you did not see Camille? No, I want to see camel. Yeah, in person. In person. Grabe in person. Hindi, yeah, camel, dili man na person, in animal. Yeah. But camel is one of the best delicacies. Yeah, camel meat, diba? You eat camel, right? Yeah. Is there a camel meat? They Yes. eat camel dogs. Don't you know that? Is there? Oh, I would. I never had it, but I would try it. There's Try anything. there's a camel soup. You will Yeah. soup. Oh, okay. Ay, na de. Camel Sila soup. de mag-soup. Yeah, camel soup Hmm. and camel That sounds delicacy. Yeah. Okay. It's interesting, yeah. When I get to visit Oman, yeah, the first thing I'm gonna do is to eat camel delicacy. Yeah, Kusahos dogs. Kusahos. Why? Just- In the Philippines has got loads of delicacies, yeah, exotic, yeah, anything we've got in the Philippines. So don't forget to visit Philippines, yeah. Include it in your bucket list. Yeah, it's fun in the Philippines. Yeah, someone is asking, dogs, if you're married. No. Are you single? Yeah. Oh. You know already that dogs is single, but Beth Lily is double. Double, yeah. Double. Anyway. Yeah, so dogs is single, yeah. And I think not looking. Anyway, thank you very much, guys, once again for your time, for your effort to get on and share your talent, especially to dogs, to Beth Lily, and to Tricia 999 Music and Vlog, and to all our friends who've been with us since we started our stream this evening. Those who've been watching us on Facebook and on YouTube. Thank you very much. I don't need to mention your names one by one, but you are always in my heart and in the heart of Love for Downs. Yeah. Thank you very much, and I hope to see you once again, guys, on Wednesday and Thursday, respectively. And the rest of the days, I will be going places. Yeah. Go around the world and support all of you. Once again, dogs fell down.
And I got Thank you, Debs. Thank you for your time, I Debs. got nasal mens. Nosebleed. Ay, daghang salamat Gwaps ha. So mga tulog na Salamat din. Salamat. na ano ga na stretch jud akong dila ba. Ikaw. Kuya man ka mo English. Nag-English ako, ikaw rin nag-istorya. Nag-English ka. I-review. I-review ang atong LS, di ba? Nag-English ka. Pwede ka 80 imong grado. Iti. Naka-iti. Uy, si Tricia, bagwapa man kay si Tricia. Kahila kog tagok baning adto ko siyang channel. Streamer pa din si Tricia di ay. Oo, mag-live na siya pero talaga sara kay nakita na nako ni siya sa imo Gwaps no, nikat-kat ni siya sa imo. Kay busy man ko Sige. kana ako. Sige na. Kanang Sige magsulat Tris. Gwapa sige lang kag sulat. Unsa man imong gisulat? Love letter? Nagbuwan lagi na siya na. nag-review ko. Unsa man naka exam? Sa bar exam. Dili kanang masteral sa Germany. Ay, Sa concourse. ako na akong microphone, masteral. Mukha ni nagmasteral siya kung ayun na ng masterbit na lang. Nagmasteral ko sa konkurso nga Unsa imong kurso Gwaps? business administration. Ay wa nagyud ni. Ang sa Pinas. Student ka dara? Oh, nag-estudyante blues kay para kuan ako kanang makakuan ko work nga nice. Charot. Dili ba problema ang language ya? English ba ang inyong Dili. medium of Ako so far instruction? dili. Tapos na ako sa language. So fluent nakakaroon. Kuno. German. Pero na ako'y Germany mo. German. I don't know. Ikaw Gwaps, kabalo ka mag-German? Ano makabalo man kung ako kaana ang lugar ang itaon ay German Pangutan style. na German Pangutan na lang Gerger kung lang kuwan. kay Betlili, German. Pangutan ako Arabic. Pangutan ako kung say gusto niyo. Pangutan ako kung say gusto niyo mga Arabic. Paminaw si Bitlili, German. Wala akong alam dyan. Ha? Ano mo alam? Joke man to sis. Sis Bitlili, joke man. Ginakaon man yung Gerger sa sa Oman. Gerger. Man. Gwaps, saan pag-pronounce aning how are you? Is it Wigets? Vagets? Biget is there. Biget is inin. Ang W is V. Oo, V. Ang Vigets. pag-pronounce na kay V, ang W dire kay V, baliktad. Vigets. Anya, Vigets, how are you? Vigets? Yeah, biget is inen, formal. Nya, amig ka ng informal. Viget is there. Sa akong German nun ha. Viget is there, min Freund. Ay, tama ba na? Uy, GG5 music and Pwede na. Pwede na. Kamot ba? 75, passing. Wala paningkamot. Na makita joke, di ba? Katong mga joker ka ng Van Houten. Ay, oo, bitaw no. German. saan na Diba siya? naman to sa Pilipinas? Katong na pagawas Ang partner Betlili, Van Vlat. Van Houten. Tanawa mo sa YouTube na ba na sila Van Houten? Van Houten? Basta Dakota. Komuten. Wala na. Siguro. Naman na Van siya joke. Houten, Komuten. Tinuutay na, di mo na Oo, tapos kanang kiti nga babae ba? Kanang igotten. Kanang gusto mo bag fun time. Tanawa sa YouTube na lagi ka to. Nakalimut ko din siya nag-vlog. Unsa nang babae nga kwan? Igatsen? Igotten. Igasen. Igotten. Ay, nakaguluwag ko na, di ba ka na may na-itsi ako na, di ba ni sa una ni ana nga unsay sinirman og kanang mangkay takot sa hotsen. Di ba? Mauna siya. Mauna siya. Nakalagi. Uy, dako ba ka na sila viewers?
Dako Oh, kay na dako sila kay views. viewers sa una naging ana sila. Dako sa Dako kay viewers nila. kung sa engineerman og mangkay takot sa hotsen. Kung sa engineerman og madre galit sa hotsen. Galit sa hotsen. Dito, dako kay to sila views ana. Ilang kabuang lingaw kay kog katawa. Ay, Guap Trish. Kaya naaman yung channel nga Bisayang Gamay niya. Mauna siya purpose nga kung gi-create ng Bisayang Gamay is to showcase our Visayan culture, ato mga binisaya nga panginabuhi. So ako na siyang ibalik kay karon medyo siguro bisag appeal mo ha kay dito ta dito ta. Siguro Tuesday. Or pwede po Wednesday after sa Love for Downs. Basta binisaya. Amo naman ni sugdan before. Sibet Lily permanente ni guest dito. Sige, Nakit yun damong basta pag pangaba. wala lang ko'y, basta yung aning orasa, pag wala ko'y exam, bahala gyabag ko, kami ni Sis Bitlili, manganta, dyan mi baga, Oy, wala. ini ang mga, Ay, kuya, wang kayo kamukanta ko. Nakitaan naman ka. Sabi Kuya sa po nila Lynn Corson, di ba? Oh, sige mo na siya sa akong channel good siya. Wow, ganda. Si Lynn Corson, si... Kinsa ba itong isa? Matet. Si Matet. Lang matet si Shane. Si O Matet. basta dili mi kaso katulad nimo Golden Boys, bahala Ay, we sus, wadyo ko'y Ginoo ko, paki. eh. Basta I love Ay, GG music. Vibes music channel. Guwaps, pakatkaton na gunatan ni Bisaya. dapat Bisaya kitang na si... upat mga, Bisaya, Bisaya. pag, Oh, si Sis Bisaya. Agata, si Senyorita, Basta ako amo nang best friend. Mga kat Amo niya ba si mo Agata? hapon. So dito na ka-permanente kay Pops JC before. Oo, sige mo di lang ta mag-abot kay busy lagi Dito ko. mi nagkailan. Dito mi nagkailan. Ito may nagila-ila. Yung tumbling man ko dito before. Umusayan ko kakita nimo kayo Kaya lang. dito man sa tanong busy. kailan ko. Uy, kanang halos sa kailan ako diri sa YouTube. Dito man kugikan. Kaya di sa amang kulo istambay sa una. Kay Kadisi man. Paps. Ka Pops JC, Kay Paps ano? Jessie. Gats! Kat-kat ra ko dire, Gats. Agata ba? O pagkatkatabi magchika sa Pero, ta. Magchika sa pero ta ang para sunod, ano. pero ang sunudanan tanan dito nagkaila tanan jud aron sa kuan ana. Ano na ni siya? Bisayang gamay na ni ha. Ali sa diri May GG pa. vibes. Magtayo Bisayang kag gamay imong na ni siya kuan. nga portion ha. Kay Dili na ni musulong siya. ko na ko'y mga kuhaon nga mga bisdak. Puhon pag di na ko Ano, busy na ko'y ako na lang uban humanong Bisaya alas 12. gihapon si Kuya Ed. Murag nag-abot na kamo ni Kuya Ed kay Paps Jessie. Si Bisdak. Kuya Ed. Nakakita na ko na niya. Guwaps. Oo, Ed Connect TV. Kita na ka na niya ay. Amo ba? Nag-aabot na mo ana. Perting daghana na tong Bisaya ba dito pod sa akong Pero nakalimot gigikanan na lang before. ka kay tungod sa kadaghan nimo higala. Daghan. Dili gusto kong kanang ma-unify ang tanang Bisaya ba o Oh, worldwide. kana sa Bisaya na. Daghan kog Bisaya nga Muna imong mga muna imong malinaw ka. purpose sa imong channel Sir John. Mo man Kuan mo mo na. ginay reason. Sige na, objective. pagkanog Bisaya. Punya, puros Bisaya kanta. Ay, Bibuha puro siguro. Bisaya oy na nako. Batuhon Sinto siguro na ka sa ko mga kag Binisaya. Tagalog. Kung wala kay ka nakabang Christian nagkuan na nagsukod na mi ato sa una iyang Bisayang gamay. Di ba si Tama ko Attorney dito, Michael sige. Huson? Ganahan kay si Attorney Magsakit Michael. kay kung tiyan magsakit kung tiyan tinatawa maglakot sa kay ko nang nagtanay Bisayang gamay eh. Magsakit kay kung tiyan tinatawa grabe. Ibalik lagi nato. Sige. Kaya medyo Kaya mangitatag mga kanang mangitatag mga kwela nga Bisaya nga makulit. Ano pa gani mi Daghan kay balak-balak, kumaga ilang Trish? Naman ni balak-balak ba? Ato tong balak. Nya among Sige, tugtog lagi. kani dali papamilya natin tugtog ha. Tapos nami balak. Ay inaog tugtog ba kay namin wala pa kani, siguro dali. paano kakuan. Wala ba ya po ko ka-connect ana nga wala man ko kabalo. Di man ko always active kay. Murag karon Ano naman nga ka next nakita yan? nga Oy sige iba ba ng link Sir John kanang kuan. Iba ba kaya ko nang ipang mood sa uban? Nana diha Yung naka mga bisdak. naka mao ni among background music. Idol ibaba kay ako nang dikitan niya, ako nang imod-mod ka ng mga di- Bisaya. 'Di ba? Ay kalami na lang gyud sa among mga topic oy. Balak, 'di ba? Pakat-kata na ng mga mga kaigsuunan nato diha sa panon. Basta na ako'y kailang mga bisdak ay kabalaka. Buhon maloy Mahilig Ginoo, og kiat ang murarami ana nila sis Bitlili. Kanta niya padung dito sa left or padung sa right. Mga yabag bahala ka. Alkansi ka entertainment mayabag. ra na to Sa kadung Dili man nagkailata.
Sige, Nakaingon basta ko sa nalingaw. akong kaugalingon. Ibalat na siya. Nindot unta kung ikaw akong maangkon. Yeah. Kayawa. Uy, sa una siya dyan, ang nangayab ka, imugi paagi o balak ang pagkayab ni mo. Hoy, Balak mo kay ka. ano ra ba ko? Tawag ani, di ra ba ko, di para ta parang edad. Mas magulang ra Sis ba ka nako? Agata, asa na ka? Ay, Sis Agata, asa naman ka? Oy, kat-kat diri, oy. Uy, Wala na siya. giyon sa din mo, balak mo kay ka, giyon sa din po pangayab. Hoy, ang Giyan na mo akong papa manggod kay balak nun gayon niya. Hilig akong papa before magitar-gitara ba. So di ako nakaton. Oo, abi ko- mga balak-balak. Abi ko ginana ning pagkanyo dahil guma ko nimo re dili ko mainat, gumakasing dili kasing tuyok kasing dughan. Tuyawa. Naghisgot pud ta sa atong mga binuhatan. Sa kadtong bata pata, haskang lingawa. Apil pud atong mga ex og mga heartaches nga pwedeng lawgawa. Mga ingon ana ba? Pwede. Pagka masulubon sa akong kagahapon, sama sa nawadaan na sa paglaom. Apan miabot ka, Midagan ang news ang di og mo kanako miunong. Gihatagan mo ko og kahulugan. Ang kinabuhi ko nga karon pinakamatahom. O, diba? Ijara. Diba? Uy, daghan man kay Ay, iba balak. ba? Idol, ang imong kuan kay dikitan to na ako wala. Nagbilin kog tunob dito, Gwaps. Oy, nanungkab gani ko sa imong kusina. Nanungkab. Nagkuan ko no si sa imo Trisha na sa imong video na siya nagbilin ka og link dito sa ang Magbinil ko dito og tunob. Nanguting kay pa ko dito sa imong imuhang kusina. Imong bahaw. Nanguting kay ka bahaw. Nanguting kay kog bahaw dito. Katong giingon mo sir ba kanang nasa Norway nga bata, ipakuan ko Unsa siya man ba? to? Ito tabangan to nato siya kay taga Davao din. May kay mo sige. kantang bata oy. Sige. May kay mo kakanta siya. Ay, oo, kato kanina. O, katong imong co-host kanina. Nandito og boses. Ma-develop Pag-anan to na ninyo, Gwap, sa Ikay akong balak. develop. Mitabon na ang kangit-ngit. Apan aduna pay misinggit. Ayaw tabuni ang langit. Kay basin ang buwan ug bituon mapiit. Ug sa dihang mihayag ug kalit. Misidlak ang pagtuo na kong langit. Aduni di ay nitislit. Sa flashlight nga akong gipalit. Flashlight na di ay. Flashlight. Sabi ni mo gunsa. Nga Diba? flashlight Kanang today. maingon anay ba? Katoy-toy. Nice kay nga mga ano, no? O last na nato para magbulag-bulag na ta so sama sa tayo sa kanding. Miabot na ang kabuntagon. Pero gibati pagihapon og katulgon. Mga mata piit nga buhat bulahon kay aduna pay daghan nga trabahoon. Malisod man ang panginabuhi karon kinahanglan mukayod aron magmalampuson tanang trabaho nga may sweldoon dawaton buhaton ug sapupuon. Diba? Kaigit. Magpa-contest tag ano pohon sa ato ang Bisayang gamay. Balak. Mao na ako ang plano, Gwaps. Para Diba? malingaw. Lingaw, di ba? Tapos Ay, ikaw natay rin mga... makadaw ka na. O, siyempre, na-price. O gani, ikaw rin nakamaw. Kasi mo nila yung... Oy, balak- kadaghan. balak- Sus, Wala kabalo man mo ang- sa Pilipinas, panginabuhi na ni karong mag-YouTube. Kanang mga Bisaya, nang mga Ang bisag lingaw. dili Bisaya, mangita na sila ng mga contest sa YouTube. Para maka-kwarta lang. So I'm sure daghay mo apila nitong balak. Sige, ko na, kanus man na. Paluoy. Ikaw lang, mapisponsor lang. Mo sponsor ka? Oh, kagwapo gyud sa ano. Oh. Dear
Doktora Lourdes Rosaroso. Kaya nung taga Ilatricia naman na. Oo, ako ng favorite. Di ba, Si Tricia inyo Doktora. na si Dr. Lourdes Rosaroso? Doktora. O Oo. namatay naman siguro. Ah, namatay na siya? Di jud ko kalimot ana before. Tungod sa iyang ka-powerful ba, mumatag yun kay kinamanghuran man kuno. Matay So na. syempre musunod-sunod yun sa inahan o gamahan. Mumatami og alas 3 sa kadlawon. Oo. Kay naaman na siya. Alas 3 sa kadlawon jud guwaps, di jud ko kalimot. Nganong kadlawon Ano man alas 3 sa alauna. kadlawon? Mao na si Dr. Alauna. Lourdes Alauna Rosaroso. sa hapon man. Hikapan na ang inyong mga radyo. Mag-pray lagi. Kay Alay sa Ang akong edad ana siguro na sa mga Uy, kaedad high na school. Ay, kaedad. high school na ka? Ako elementary pa ko. Wow. 49 naman ko. 49 guwang. Tama gyud di ay. Bata pa mga tanawon guwaps. 49 na dapat ka siya. Kabatch Oo. rami ni Betlili. Oo. Awit mo ang kapitarang idara. Tili, Awit mo. manghud pa ta ka. Oo, si Betlili 49 kaedad na rami po ani this ni guwaps. Batch 96 mi sa sa high school. Batch 96 Kamu ba ka siguro Betlili? ni idol. Basing kaedad mo or what. Wala, 96 na minyo naman ko 96. Karagan jud ba kayo ng 96 minyo na ka? Naminyo na ko 96. Mao pa man ay pag-graduate na og college. Oy. Alam, minyo Nana na ko ko anak 96. ana 1996. Mao ba? 19 Minyo na po dahil si Trish. Ay, kuan man siya. Magulang mo siya ako. Ako 96 ko na ako Magulang anak. na to si Trisha og 3 years. 1996 kay ang akong kamagulangan 24 na baya. Mao ba guwaps? Ayuran ko na miga. Ako na 18 years old. Kung di ka So sayo masayo ning bigaon jud ni siya. Sorry mo lang. Grabe bigaon. Pero Uy, sige, nalingaw man. 18 man ko namuan na minyo. Di kasal ko 18. 18 pero before 18 nagtuhik-tuhik na ka. Wala oy. Mahadlok ko sa una. Di ba ingon ka 9 years old nagtuhik-tuhik na ka? Hoy! Strict ang papa. 9 years old. Strict yung papa. Naingon ko nga kuan kanang nalimot ko nakaanak ko 8 years old. Panganay man ako si basic English. Kaya nanganak mo ko 18 years old nagkita 8 mi years karon. old ka nagtuhik-tuhik? Nanganak ko 8 years old ba? Okay, iya mang panganay ko no si Panganay man ako si basic. basic English. Oy. Oh, di- Ay. Oh, 8 So, years old ko okay na mo. nanganak. Okay na mo na i-basic. Wala ay. LQ gyapon mo? Nasa LQ. Wala. Pag LQ gyapon ni sila. Puhon basta Sige, mangimbita mga ta latang. puhon niya. Puhon. Natay maghimo tag Visayan Festival, 'di ba? Sige Trisha kanang imo mga kailang nga mga Bisaya na Oo. ikuan ba? Puhon. Ibaba lagi wala gani ko kadikit. Unsa ako pag-adto wa ko kadikit. Dili lagi kay naa siya dito gabutang na siya bling dito sa imong Sige, video. Ibaba na ko ako Ah, ang okay, ha, sige ko. para di na ka makaiwas. Kabuhi. Dali. Wala man tunan nimo giliyok sa Juno, tanawar ko ng iyang subscriber 400 paghihapon. Ano na nimo gina? Uy, ni saka na pikay ng imuhang kuan, imuhang ni 6 kanang imong subscriber ang June di gamon ba 6K na 4K ra man na sa una. Pas kay no. Sa Sige katong ra, Bisaya maglibot. gamit. Sige tag siyaok kunya di mo taas atong Maingon na pug ko. Kay usahay mo sige kog kanta ba moda na kog tingog. Pagbalik na ko maura gihapoy sa akong subscribers. Maingon ako sa sa mga mi-invite na ako nga tagai pug ko ninyo Naamon tawag ko sa yung mga aking. kaila nga talagang team lapagan, team dikitan, mga bisdak ihatag ta ka dito aron dikitan kanila. Sige nga. Pero ang kapalit kanta. Sige guwaps, Kanta. ay mo kanta jud ko guwaps. Uy, kanang mo ato ka Pero sa ni ana na pamakan jud mo ko dikit guwaps mo. sa toong mga kaigsuonan ba nga ako wa mo ko magapabayad pero I hope masabtan pud ninyo nga di laba Oh, basta mo kanta. Usahay gibukbok na ko diri sa amo ang silingan okay. Tira ko syagit-syagit ba niya pag human ako kanta
Hala, maura gihapon ang ako ang saging. Iko nga gibahak. Dili kay naman ko'y kaila, idol nga. Oo. Kuan Oo. jud sila ba sa isa ka account na sila 50-40, idikit na nila nimo nya. Kuan na sila nga magtabang nimo tulo. Mao ba? Kuanan kanila ba niya? Kung malagas siya, murag 20. Kunwari, 50, 60. Tanay malagas kay kabalo ba ya kasi lolo. Pero mga kilala na ko na sila. Dili na sila ba, budol. Mga Bisaya sila, Gwaps? Bisaya. Ay, sus, mao ni. Mga Bisaya. Mauna ni. Nakuan gani ko ni anak ko. Purki pa man tong imong channel sa na purki. Wala ni sa kana update kasi jud okay ni 6K naman kapin. Sige Sa lagi una, sige kog libot, oy. sige ka libot sa kada semana mo libot ta ka sa kuha. Unya kay daghan man kay kag performers. Kaya makakuha jud ka pirmi sa kuha og kwan. Daghan kay kag performers ba? Nimulibot ko dito, kabalo ka akong style. Mangita ko kanang mga siguro kanang gamay-gamay lang og viewers ba 15. Oo. Mo na eksakto Oo. bright kayo. Kay Daghang kay kundi ka ma-entertain. Kanang gamay lang kayo nya. Dikitan kag tag na 20-20. Nya Oo. bisag lima ra na sila. May mga Tinuod tinago na. di ay. dito ko mo Na ang mukita. sekreto. Sa duwa ba? Hoy, pero nakakuha bigid ka sa kuha pud ha. Nakakuha ko sa imo ha. Oy, siyempre ikaw pa. 'Di ba? Kakuha ko sa imo. Pero ang problema lang kung daghan na kayo og mga performers. Oo. Dili na ka makaano ba? Dili na ka maka-reach out sa mga tao dito sa baba. Dili man ko ingon daghan nagpo-promise karon sukad anang namuni nako sa una tong wala pa ko namuni daghan kayo makakit. Karon makabantay ka kada live nako. Talagsa na lang man, di man ingon daghan pirmi. Sa kung kinabuhat mo adto ko mangita ko ka ng mga balay-balay nga. Napo, Oo, 15. manageable lang ang tao ba? Oo, Nga kay lima ngano, na po. sure Pero dikit nana jud dihi na. mga sekreto. Ay, Ang ilang mga banana. Ang ako mga tao lang ang mga tao na ako lang mga dili masabtan ang mga utok sa mga tao sa ako kay kana lagi mga itik. Dili masabtan ang uban oy. Budol. Budol ang uban. Ang tao ni Itik, Billy, tagsara ang mudikit. Ganahan sila dikitan. Baliktad. Magkaulit kayo, budol Hangul. kayo. Mo ana bisag mo pay pagsulot ni mo ana di sa Dan, mo yan ay Dan mo i-mention din imong ngalan. Day isa ka tawo nga ni angal sa ay katong niakyat ako si Kwanto. Ano daw? Mayon din og Dan. Inig mo pay pagsulot Dan isa nga ni ana tong in-performs ako nga isa. Nganong nadan mo siya na kung nagbaba og late. Budol man ang ilang viewers ate. Ano siya? Budol. Nganong ningon din sa Dan. I-mention din niya ngalan Dan ako no. Kay magpasukli na siya. Wan kayo sila ang napansin ko din sa mga yung mga baguhan kana bang feeling nila na perti na lang si Kata mo ana dayon dikitin ako. Makaulit siya dyan. Ug makakuan kita sa akong channel ug dili gid magpailog kita kung kay ako na og viewers pud mo. Sakto Makaulit nga kayo kay atat dikitan. ka istanan. Atat kayo Ang jud sakto nga tabi. dikitan na ako'y nakitaan nga kay masige kog suroy mangingano ba. Ang ilang timlapagan barter, mayon 20 mong i-barter niya kung singer ka, di ka mo kanila. Dikitan lang kanila, tagaan kanila na po pero mga 3 minutes mag-ikot na ang ilang kuan, ang kada ilang mga gitawag na Ay, ninja. naaman ni Dugay na dag kay imo na tan-aw 3 minutes. Si Ernie is to Pero nilo kanang- di kato si. Pero kanang kinulukoy, dali ra kayo manang matagak pero kung ang napugod i-times mo sa 3 minutes permi, di ba? Dugay kay na mo dagan. Maod. 3 minutes kay makita man ka. Kanang sa ako mo sulod sa ako mga Tamsak kulukoy dikit, lagi. tamsak Wala dikit, mga tamsak dikit. Usahay pa gyud mag-iman nga ipapin ilang koy. Anak ko wala special diri mo anak ko wala special. Label mo tanan sa live chat. Kuno magpapin man. Nasuko ka Gabs? Aw. Nag-istorya ra na siya. Maninood ba nga dayon? Maninood dayon siya ba? Alag, ikaw, wala- Ga-explain naman kung wala lagi mo na anak na anak ko inis na Pareho ganiha sa ako ang amo pasyente. Oh my God. Abi niya Kaya nasuko lang- ko. Amaragi ko na Kaya lang ang kailan nako, mostly mag-live ni sila mga late na manggudi usay alas 10 na sa Germany, alas 11. Hantod na sila sa alas 2, alas 3 sa Kagahon. Pero daghan na sila. Gamay ra sila pero daghan kay na sila banana nga gipanguan ba kanang tinuod. Unsa man yun yung ang mga ano nila Gops? Unsa mga team ninyo? Unsa ang teams ninyo? Ha? Naamoy teams?
Na kay team o teams. Naayon sa? Team ba? Grupo. Oo. Naami ka ng grupo nga. Kuan na sila, upat rami puros bisdak niya. Mao'y maghatag sa mga link ba nga. Dalhon kanila. Basta mo ato ka sa ilang kuan, dalhon kanila. Bitbiton lang mismo nila ang imuhang kuan. Channel. Ang imuhang basta bahay. ako mabayad, Sila'y kanta ra gyud. tagatangag. Basta mabayad na mo ni Bet Lily, kanta ra gyud niya. Si Bet Lily na ipakapin mo, kanta. mutulay ni sa alambre. Malingaw na sila kanta. O binisaya nga kanta, parte yung kong daghanag baon Na, ba? malingaw jud na sila do. Kaya ang ilang Middle East man na sila murag ni sis kuan ba nagtrabaho sa mga paro ni sis pero mo na nga mubanat na sila alas 10 alas 11. Ya Amo daghan kay na sila nga grupo ba. Kapyut-kapyut na sila do. Amo Grabe. Sige nga. Sige nga, Guaps. Bet Lily. Pangandam daan ha. Uy, ako ang saging, di, wala naman ko nang one akong banana, wala ko ikon ba. Usakan lang isa kada gabi rin na sa kada sa akong live ba, namo ko yung mga bago mo pasok mo dikit Pila man na karon, Guaps? 177 na. Wow. 177K? 1,770. Grabe na. 3 months na biya na siya. Mag 4 months na matapos yung bulana. 4 months. Ako nagsugod ko sa akong kuan jud kanang magawa ng channel. Kanang murag yan naghimo jud kog channel nga kanang kuan mga main na pag-akyat na pagkahuman ako kanang kang Paps man ko ni akyat wala pa ko'y channel. Pag abot ng mga June siguro this year. Mo na naghimo na kog channel. Wala Uy, lang. nagkailat ka na lang kay channel eh. Oo, may channel. Na channel. Oo, na channel pero dili paga wala paga padikit. Para lang ba murag mo support mo akyat. Ako nakita ta to sa una tong mga panunawa di ko na tingal ko na may subscribe na ko. Oo, na ako'y channel pero lahi man ang kanang naay channel nga. Kay dili man ka pwede makaakyat, di ba? Di ka kaakyat pag wala kay kihimo nga YouTube nga account. Maura to katong niakyat ko ni Pops. Wala pa ko ga open jud, wala ko ga padikit, wala. Kita ka to, maura to. Tapos mga June natingala lang ko kay ano si Jim Builder. Natingala lang ko ano si Jim Builder. Ni-subscribe na ako nga magsigo. Yaw-yaw dito ka Pop GC. Namin ni dikit na lagi ni-subscribe na ko di kay mag-notify bitaw na. Ano ni si Jim Builder inkuan man ni mo tong si Sir John si ko akyat diri sa Visayan kamay. Katakat kag channel. Tawa ka na ng ano para maka-comment. Pero ang himuon jud nimo nga ibutang na nimo na kay StreamYard. Wala pa ko atong dito ko kang Pops. Nalingaw ra ko ni Pops kay wala pa ko ga eskwela ato. Ang bag-o ra man ko karon nag-eskwela pagkahuman kay kuan man ko natangtang sa trabaho ba kay tungod ng pandemya. So gilaay ko. So nagkuan na lang ko nag-eskwela balik for masteral para sunod di na jud ko matagak. Kay once nga lahi man gyud system diri. Kanang kinanan ligo nang imong kumpanya. Dili mahal ang tuition fee da, Guaps? Ha? Ang tuition fee da, dili mahal? Hala, asa naman to? Ang tuition fee nyo da ba sa sa Germany, di mahal? Dili kay kuan man ko. Na may government diri. Depende kung unsa nga school imong pilion. So wala ko sa private kay mahal. Unsa naman ka diha? Citizen na ka? Oo, kanang dili ko citizen, resident lang ko kay wala may dual nga ri. Kay 5 years pa man ko diri. Walay dual citizen. Pero nisulod ka na student visa. Dili minyo man kog German. Vanoten. Minyo mismo kog German. Nami sa Frankfurt. 20 years in service ko sa Pilipinas. Anong tawag niya? Anong tawag niya siya? Banutin? Asa? Vanoten. 20 years ko sa Pilipinas bago ko niari tapos ana ko ang akong service in sa government, the service of the Filipino. Asa ka sa government? So, secret. Basta nasa ko sa government sa una. Before ko naari. Sir John, mayor na siya sa una. Mayor. 20 years in service ko. Tapos, tinapos ko lang. Mayroon akong guest. Hello! Love for dance. Love for dance, Hello daw, love for dance.
Yan, busy si Lover daw sa Ay, business. kakyo. Hello, Sisi. Hello daw, Busy sa Hello, kanyang Sisi. business. Ayan, di mo na ako nung pakita kay Pakita ka nagkuhan daw. man kugod nagsulat. Busy sa Okay. accounting. Ayan. Gabi Oo. kasi kami pagtulog na yung mga bata yun. Ang kurso Diha, na ko buhataw diri si- wala na gamit kay ang criminology mao nang dili diri gamit Ay, administrative kabalo na business lang ko. kay Asa duha ka ra na man sa ako. service. Mm. Back. I caught So you. way gamit nga ri ang cream. So Oo ang ba? akong gikuha ang kato akong business ad mao na lang ako gipadayon diri og masteral kay wa mo koy masteral sa ato gud. Wala pa nagmasteral nga naabot Dili. ko nga ri. Ang masteral ako din, wala gamit. Kaya nga ang comparability niya is diploma in higher education ra. Gibugtik ko na buang. So, nag-start yung nag-university ko for 3 years. Wag hapon ako magamit. Kay gilaayan kog tudlo, oy. Kay perting daghanag Samok ang tudlo diri is Kapoy. more on paper, more on essay. Adult magud akong essay gituduan. or kanang thesis no mga ingana. Adult akong gituduan, adult education. Haska as in bisag Sabadog Domingo, hala sige check og papel na nabuang na yung life ning hawa ko nakog sweldo pero dili worth it. Kaya bisag Sige lang, matulog wala ka na, man ko'y maghimo kag choice. lesson plan bet lili. Oy, kapuya ana oy. Wala jud ko gipangarap anang kuan Wala, maestra sa mukan ko. Teacher. Pero dugay-dugay ko nagtudlo sa Professor. Pilipinas. As in. Pero nag-enjoy ko sa Philippines kay mga mga bata man akong gi-handle. 8 years na Mas mi sa enjoy. kumbana pero nagikasal pero 5 years pa ko natira kay gihuman lagi na ako akong in the service of the Filipino kay 20 years in service man ka bago ka mag-optional So naa na kay retirement. na kay unsa man to take home pay nga dako. Ang tawag na optional retirement kay nag-optional ko early of my age kay kuan naman ko naka-comply ko og 20 years in service. Gihuman na lang nako. Kay 3 years na lang. Sa lump Nya sum ang to, akong bana Trish. magpaabot raman. Naaraman ang Lump sum akong to bana yung magandaan na niya ako po. Imong retirement unsa man monthly gyapon. Ang optional dili ma-receive na ko ika 65. 60 sorry, 60 years old. Ang kuan, dugay-dugay ang pa. pension For 11 in years. Philippines. Wow, pero at least 'di ba nakaabang lang 'di ba? Oo, kung buhi pa ta sige lang og wala lang okay ra man to. Wala to na ko gihunahuna og buhi pa para sa ato. Pag dili aw dili ko. man yung mga adunahan man kay kada sa Germany. Uy, bitaw Trish, we've been there I think twice na kasi nami business nga travel and tours and we go around Europe and one Sige of the basta makaari mo diri destinations. Frankfurt City mi. Ako Sa ning agi man Frankfurt. yata mi dira. Asa na siya dool? Kasi among gianhaan ang amo ang rota pag ana Kasamo. namo. Ming ana mig ang first naming namo nga destination was Cologne. Sa Cologne. Sa Oo, Cologne tapos mas dool sunod, mi nga ri kung kaysa Doon mo sa Cologne. mag-Berlin ka. Sa Cologne padung Frankfurt is more dool. mga pila na ka oras. Mga nga ri Cologne depende sa driving. So estimated 2 hours to 2 hours, 2 Tapos ning hours. adto mig Solingen tapos kay kabalo Solingen mga Pilipino mamalit og Solingen products. Niper, mga kutsara, tinidor. Hello. Na surprise jud ang tao sa sa store. Kay daghan kay pamalit, mao ra gud mo giadto. Tapos nag Dusseldorf me. Dusseldorf. Düsseldorf. Yeah, diri ra na nga sa before sa Frankfurt pero mas mauna like Berlin, Frankfurt ko nga rin nga sa South padong München. So nagitna ang Köln og ang Düsseldorf. Nya, tapos after ato padulong na mig Amsterdam. Okay. Pa Amsterdam Oo, eh. kana nga And then- city nga yung giantuan, pang tourist na, Oo. mga nice place. Sa Cologne di ko kalimot kay feeling ba? Nice. Nag river cruise o diba?
Oh, Di ko kalimot wow. sa River Cruise. Live show. Kaya lang Oo. karon no na iba nga nagka-pandemya, dili na paro kabibo. Daghan Nya na na surprise putol. may pagkatkat na mo sa barko. Mga Pilipino. Oo. Daghan dira. Labi na ang Stuttgart. Kay daghan diha ang mga seaman. Dagan ba yung Nadara ang mga barko. Bisaya? Perti mo Daghan. katawa ko nga sa mga Daghan. Bisaya. Nag-serve mo. Abi ni mong German. Pagabot din ni mo Nag-German. puros bisdak. Feeling German ba? Trying hard sus mga Bisaya. Ay, gaan. At kinis. Enjoy among Oo. Germany. Doon lang nga rin dere sa mga 1 hour to 2 hours from that city. Walay pandemya sus ning balik na mi diha. Ay, oo. Karon naglisod lagi mi kay tungod sa pandemya ba. Ang Nice Austria kay nga, gani diri sa mo 6 hours ra. Austria. From Frankfurt to Austria. Nice ba na nga place. Pero Puhon tungod mga sa anha mi diha. pandemya ba. Switzerland, Austria. Amo ag yun ang haon. Sige, magbalik-balik daha. Nice kay coach man among dala. Boss. Pero tangad sa pandemya no, 'di ba na freeze tanan. Di ka even though you have a little money to go somewhere, dili ka basta-basta karon maka lagi. kuan kay dili pa man open tanan na apay mga ek bulik kaya Pero murag dili jud kami gani wala naman mi gasuroy diri ra taon sa mong lugar. Janet's TV vlog. Hello Janet. Thank you very much. Mangulit na ta. Manguli na ta. Kani si Bedlili baka di naman ni matug. Pag magmata ni mag-LS na pud ni. Lagi. Ayaw pala bisis kay basig madato na ka di namin ka-reach by the coverage area nimo. Ano nang amo ani? Are you Lupigan still namin working? Bisag madato ka ko di. 100% ko mausap. Sana madato. Tama. Ano mausab man good. Ay, sus nang Ano mausab. mausab man? Pintikon For na what nang mausab reason? ba? Pintikon ta jud. Di na cute ko mo usap. Guaps Trish, muuli naman na si Bedlili. Naghulat na lang na sa iyahang sa iyahang ticket. Tama ba ko, Guaps? Oh. Ya dito na siya magpadayon og vlogs Mao. sa Pilipinas. Maiba na ang imong time ani kay kuan. Uy, dili na ko maiba. Dili na ko iba. Ayaw, Naandam usba. ng time. O gani. Okay, Naandam mo ng naandan time. mo mas- Dili ni mo Saagi mo ba ko, na dali. So meaning, unsang oras ka mahuman work? Sige. Dili sa sa Oman, unsang oras ka mahumag work? Kuan, kanang akong ting oras Ay itag-start. mo gani, unsa nang orasa sa Philippines? 10 PM sa Philippines 10. Nya. 8 hours ka, di ba? 8 hours ka mag-LS. Hantod buntag. Kung hantod buntag sa Pilipinas, Alas Na, 5 sa maingon yun si buntag Alvin. siya. Mamili ka. YouTube o ako? Anya yang gipili gani Trish? YouTube. YouTube. Ingon siya. Buang. Murag amiga. Ingon ko na yung bana. Imo so pilion nimo ang imong amiga o ako. Pili niya gyapon. Ang grupo. pili na ako. Then, kuan siya, kanang may kadugayan. Sabay na lang siya na ako. Kaya mo dili man ta sa kingan ko wala ko nung kita. Manong sa YouTube ko nung mo may kalipay na ako. Wala, di ko dili pag ka OFW. Manawa ka nagkuhan. Mo may kalipay. Di mo diha gid ko malingaw sa YouTube ba. Sumingon din si Alvin. So di ka malipay na kung ingon ka. Dili. Sa kalipay niya ngayon kung siya taon. Niya puri ka ba po. Di ko malipay anak. Puri ka ba lang siya dyan. Pero karon pa istorya. Live kita karon. Di ka malipay sa unsa. Nahuman na ang iyang biga. Sa ingon Siguro na- no? Kung siguro nawalan akong biga kay bata kung 18 ka manggod ko nakasulay na minyo. Tagbaw na siguro siya na tagbaw. Siguro no. 8 Pero years dili old man pa po- nang miga na ning bihanan ni. Uy, dili 8 years old. I am Rods. Uy, I am Rods is in the house. Uy, nakaapas lagi ka Inday. Kinsa na si? Hello. Asa I am na Rods. nakitaan? Ay, Di ako sa comment section. Oh. ay ang pogi mo ba ni? I am Rods. Asma. Nauna lagi ka. Ay, ito to. Ruji. Yes, I am Rodsy. Kinsa man ni? I am Bisdak na taga Davao. Ay. Thank you for coming. I am Rods. Thank you. Ay mo Jakiti kaila magkuanin niya. Oo, mag-abot na mga sa atuwa. Sa atuwas ako ah. Ay Sa gapa. pang- Agoy ingon sa tao. Agoy. Kwap. Taga-Davao na siya. Guaps. Napakat Nalimtan naman po. Magkulong ka Nalimtan. bildo tagwas ba magkulong kiliti ba? Saan ang atong para
makalipayon. Kay has ka Banggitan. ba tong background music? Banggitan sa siya. Naman siya sa Qatar. Makahilak tagtagok ano itong background music ba? Tagok Pwerte pag yung dikita papulot. Di ba? Kani si Tricia sa akong paminaw. Pwerte maning dato agad sa Pilipinas. Dato ni siya kay mayor biya sa Pilipinas. Dato kani siya ano Ilang ba? lugar. Mayor day ka sa inyo hagwaps. Bukon ko niyang ako ang microphone. Yeah. Hello. Agoy. Dili oy wa ta ka malimtan. Gilahi I am Rod. Siyempre mga gwapa di malimtan oy. Taga Davao pa jud. Oo. Mao day to ganiha nga. Ingon nganong ka murag humot durian. Animaho day den durian pagluto isa. Sayang mo sa nimong durian, o di ba? Oo. Si I am Rod day ning gapahan eh. Kat ka na rin, Gwabs. Pag magkulo-kabildo ta, mag-start na tas tong prayer meeting. Nanimaho ko no, nanimaho mo. Saka, alauna pa man sa inyo nga. Alauna. 10 minutes rago, nato lang ning humanon ato ang alas 12 kay kani si Bet Lily ba pag alas 12 mahimo na rabi ning Cinderella. Kung si alas 12 sa amo adiri alas 3 na sa umaga sa itig kinuan niya. Ay alas 3 tama. Pila ka oras sa matulog, Waps? Nanimaho na daw siyang haplas. Ha? Pila ka oras sa matulog? Gabi iwa ko katulog niya. Ha? Nya. Fresh ra gihapon ka. Kuan kay ko gabi distracted kay ko to gabi. Kuan kay ko bamot. Gasto kay akong butlang. Wa ka katulog kay parte ng palipad unsa ba? Wa ko katulog gabi basta. Ano man? Wak-wak man na siya sa gabi. Nag-LQ mo. Wala naman ko pinagkuanan niya, Tim. Sige na sila LQ ba? Sige na pagpakugon tamong duha ba? Ay na mga ingon ana oy sus Ginoo. Bitili na jud ang kinabuhi hamubo ra kaayo. Mao gani na kung giingon niya. Dili na Sige, mubo ra katong kinabuhi dili na tusikan anang mga stress nga mga Usikan na ng mga stress ba? Ako mo bitaw di mo ko-entertain ano may nana bitaw daghang kay mga bitaw bayan na ng mga mga pagdaot na nako. Wa jud ko mag-entertain na. Kabalo ba ka Guaps G? Ang ginabuhat ni Bet Lily ba? Ginabutan niya siyang ilok, ahos. Kaya ang ahos mong good, energizer na siya. Ahos og luya. Ako kasi mo tanong ko ang ilok. Wang ka Ahos. Ahos og luya. Ahos og luya. Wak-wak na puna. Ang suna. Ahos og luya. Oo. Tapos, kung nanay luya, naku. Inuuna na. Inanuna na muna ako nakita diri gaon. Gikuan sila po daw sa umay akong gilantaw na diri bitaon. Sila po daw sa nayang gikuan ba? Post niya sa Facebook. Ay, lami kayang mga Bet Lily. Pero ano lang yun ko, amping na ko karon. Karon ako amping. Amping nga. Pagkaon kay. Ang ahos kay ibutang ko na sa ilok. Inig magpa-check up. Inig mag-absent aron makakuha medical certificate nila. Tinuod bitaw na. Maro like wala ko kabaluan ha. Mupataas man na siya temperature ang ahos. Ano daw? Kanang imong inunon dia yung ano ba paksiw mo lab or dance nagtulo laway ko. Kita ko sa FB yung gipost mo na. May saluyot ba yan? Saluyot? Bilagay. Tapos sabi niya ang sarap ng ulam pagbaba ko. Ubos ang saluyot. Ay. Ay, wala ko alam dyan sa ahos-ahos dyan. Makaabot kaya diri ang saluyot, Guaps. British saluyot. O, diba? Oo, naman po na diri. Makaabot sa inyo, Guaps? Asian shop. Oo, na may saluyot. Sa Asian shops, no? Oo, sa Asian shop. Kung kami makatiming sa saluyot sa Asian shop, hurot. Diri bitaw ang saluyot diri. Okra. Okra. Kanang mura ba og nauga bitaw. Musulot ng sinilupin na ba? Display na sa mall. Ang kasugma maligya anang saluyot. Ang mga India,
Oo, Indian. India. Grabe mo halutot akong amo anak, magluto siya anak bitaw. Ganlukis na Saging. nagtanawon. Paborito Ni kayo na kana, ko ng saluyot. Saluyot. wala, di ko ni. Ang wala lang jud diri no malunggay. Kamunggay. Dali kay di mo ko Tanong ko kanagutan. malunggay na matay. Dili ko kanagutan, katurang isa ka, Di mabuli. kuan, turong spelling raot. Ay, oh, mo dito yung paborito ko. Sa nawong pala Pwede. mo. Ay, gabi sa inyo sa nang. Grabe yung nang. Dili Van bitaw, di ko Outen. Dili ko Yun. kanagutan bitaw. Balo lang ka, anong di ko kanagutan. Nang liwat ko mga anak tanan, dili ko kanagutan. Lahi lagi imong gusto. Dili pud ko ganahan ano oy. Ay. Nawong ni mo. Grabe siya nang ni wala ko no. Parang na kotse. Grabe siya. Alam mo yung what? Diyan katawit ang last nga ni Adto ko sa akong list ng last. Yung what? Sa kapisag taon akong review. Bitang katawang. Ang sa katang comment. Bitang hindi pa bisaya ko ni mo sa bisaya anak ko. Katawan lang kag na mo. Ay mo what? Ay mo what? Kay katawang. Moda da karon. Kasi balik natin ni ato ang Bisayang gamay. Bisag wala na kwenta ni atong istoryahan ba naragya pa namin. Usay mo ilipin gani siya then karon 9. Ano ba mo sakaw? May nakikinig pa. Bisag Bisaya. Mga kabalo ka mga Bisaya ragya po namin. Bisaya na gani na. Okay. Katawa perti na akong katawo one time kay abi na ko wa na naminaw sa ato Sus na nag-PM sa ko sige jud ko agik-ik sa inyong gipang istoryahan jud. Naminaw day ka. Oo. Kaya nga mo mga istoryahan before guwaps mga mga kaagi sa Pilipinas kanang ikaw exempted ka ni kay man ka datuon man ka kami is mga man Sure, mga aliping sa gigilid. Yung mga istorya bang makahinumdum tas mga kaagi ba nga nganong bulad man gyud ang makaabot sa bukid o ginamos. Mga ingon ana ba? Oh, aduna na mga explanation, 'di ba? Betlili no. Kay numdum ka nganong ang sakit sa mga nasa bukid, kidney man gyud, sakit sa bato. Karon Tricia, wala ka ila sa surgeon og kanang sintal. Unsa sa inyo anong brown sugar? Unsa ngalan sa inyo Tricia? Brown sugar? Dire? Oh. Dito ba sa Cebu? Unsa ngalan? Dili sa Cebu. Daghan man og klase ang brown sugar. Dili iningus mo na. Brown sugar, diba? Bisaya mo nang yan. Pangdato gina siya brown sugar, o di ba? Sa mo amang god sentral niya siya po ni supak siya kay sentral. Kalamay man sa kung kalamay sa mo pulaman. Na dida mi nagkirguan ang naake. Sa mo amang god sa mo ang puti asukar. Dayon ang brown sugar sentral. Dayon kalamay kanang pula. Mo ngalan sa mo Sila kay kalamay man tanan ngalan. Diba? Unsa ngalan si Mr. John? Kamay. O kamay tanan. Ang kamay katuro man pula. Mapula, maitong naman ay itong kanang pangkuan sa kanang puto. Mo organic. O kamay unsa ngalan sa inyo na haras tanan kamay sa inyo Sir John? Kamay ramon tanan og puting asukal. Mura. Na dili sa mo ana. Kanang central is brand man na uy. Dili lagi sentral Eskwelahan na sa mo. Central Elementary School. Elementary school na sa Cebu. Sa amo wato kag tindahan min kapalit ako sentral gyud ihatag nimo. Anong brown sugar? Patay og mga tuwa dito sa Cebu, maingon nga sa city. Sa city man may may kag central sa mo eskwela kaday. Ano mga ayo? Dili lagi bitlili kanang central lagi brand na. Pareho ra gud na maingon nga ayo pwede mo palit ko og kanang Colgate. Unsa ka Colgate? Close up. Ana na. Di ba? Palit og central. Uy, Tricia mo na naisputan na mo sa usa na siya naisputan na mo dito sa Bisayang gamay sa una kanang mga central din katong mga biskwit. Katong mga biskwit. Then nag-irgo ng biskwit kay si Sir Juno upod kay lagmari. Dili uy. Di na ang katong bagong bayan ba? Domino Tricia to ang girgon wala kaila si Sir John anang domino. Kaila ka Tricia domino nga biskwit. Wa ko kabantay anang domino. Sa kaila. Utap. O katong burikat. O di ba? Katong burikat na pagkaon. Burikat.
Sa itsura. Kanang tinapay. Kanang tinapay nga bahog-bahog. Bahog-bahog ba? Bahog-bahog. Ayun ang burikat man, burikat man. Burikat na gani, di ba? Burikat ilang tawag. Kadto kaning Burikat ang ngalan nila, oh. kadtong mga kadtong pan trish ba nga nang bahaw nga pan ba tapos ilahan ng sagol ihalo-halo. Oo. Ang tawag Bahaw sa ra man uban, among burikat. tawag sa Cebu City, dili man burikat. Asa Unsa man tawag mo? sa inyo? Pero tila ginakong katawa kay ang tawag sa uban burikat tin ko hala. Dahil man ang burikat kay kadto man nang mo mataw gabi tapos Sabi na, burikat sa Hong Kong. Mugani, amo ang dili man ang burikat sa amo ana gud kay mutana si Sujon unsa di sa inyo? Sa tinuod wala ko kadungog. Wala ko kadungog ana nga paano red burikat. pie, English. Red pie sa mo tin. Red pie lagi na sa mo, red pie. Social red pie. Nay Bisaya nga red pie. Puwa. Sa Kananong bahog-bahog nga inyong giingon, bahog-bahog na siya kanang naigi pambutangan nila og sesame sa ibabaw. Mao na siya ang bahog-bahog sa Cebu. Tunay ang bagbag sa Lahi Cebu. man na siya nga pan nga bato, mura siya bato bahog. Lahi pud sila Ang sa ibabaw na ay Lahi no. na ay ang ibabaw ana na ay sesame seeds, mao na siyang tawag bahog-bahog. Lunga. Uy, kanang gingan na siya bahog-bahog kay ibahog-bahog ba na sa kana man mga karaan na nga pan ba, bahaw na nga pan. Ibahogan na siya og bag-o pud nga harina, kanang nakapula bitaw na siya sa John. Bag-o na siyang harina. Dahil ito pagumbayan, di Medyo ba? ko ka-gets. Dili pud bagumbayan nga na. Red pie gani. English lagi na red pie. Bisaya ba? Uni ang Binisaya ang English? Ugini ang pangunay ang igwan sa una. So, red pie o yung English man na. Bisaya Trisha, nga term ba? Mugini Nga uban kay mga maburikat man na. Hala, burikat. Saan burikat nga? Buntog man ang burikat sa amo. Nang buntog lang man pula sa mo nang buntog. Ganun na lang. Lang na buntog. Unsa man siya? Nauna ko ninyo na tawo pero wala ko ka kuan 49 years old ko pero kasuway anang burikat nga bread. Unsa din na inyong gipangaon? Kasi mo gikaon day, burikat. Ha? Pagkatoy. Ang burikat nga term is used sa mga taga Surigao. Oo, yun. Burikat ilang tawag. Then moabot na budang katong puday. Moabot na kasi puday. Unsa na puday? Ay ang puday sa kuan man na sa Lahi-lahi waray. man ang mga terms ginagamit Bisaya ta. Pero lahi-lahi tang mga terms. Ang puday sa waray. Ang Waray man na. Guwaps. waray na waray kaya ang akong mama waray, ang akong papa Cebuano. So ang puday flower na sa babae. Flower na sa bae. Sa inyo mga guwaps, mo na tawag. Sa waray. Sa waray man na, di ba? Kaya Oo, sa waray. Flower lagi na sa babae niya. Sa Bisaya, dili man na mao. Di man na. Bilata. Aloy kasi kira tag naman sabi na nagkakausap ito. Kuraos na mangulit na tayo. Basta lagi bangkag istorya man, amot pindugay no? Basta mo bangka si Bitlili ba? Oo. Gawas ng tuba. Saan ang syuktong? Syuktong. Ako kasulian ng mga inom-inom tuba, nakasulian din mo sa unaan. Inom tuba? Tuba na pwede man ng tuba nga kanang tamis. Ayun ang bahal. Wala ko nakasulian. Mag-end na joke ko kay gitawag na ko sa akong fafa. Sige, Need Guap. niya Salamat upuan. kayo, Guap Trish. Katapad. Sige. Ako na pong i-end ako ang broadcast. Sige, Thank you, bye-bye, ha. Tricia. Thank you sa inyong Bye, tanan sa everyone. baba. Thank you, Guap Sige, bye-bye. Betlili. Sige, dagang See you salamat. Ayan. Signing off. Bye-bye. Bye, Bye-bye, Guap. Thank you. guys. Bye-bye. Love for Downs presents Give love for downs this Yuletide season. ang programa kada linggo ay naging Miyerkules na. Mula sa Sunday Special, ito ay naging Give Love for Downs this Yuletide season na. Kaya tutok na every Wednesday sa bahay ni Love for Downs
advocating for children with Down syndrome in the Philippines, ang Give Love for Downs this Yuletide season, 8 p.m. United Kingdom time, every Wednesday. Love.